Okay, si Jem Vlog, Jem. May galab shoutout, Jem. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, good evening, good evening. Good morning, everyone. Ayan, wait lang guys ha. Ayan, Jem. Good evening sa'yo dyan, Jem. Ikaw ang kauna-unahang pumasok, Jem. Okay, laki ng bahay ni Jem. Maguyo-guyo-guyo-guyo. Saan ka po? Ano yung yan? Nandito ako sa Bulacan, sis. Ayan. May moderator ka na, sis. Ayan, 20 Wheels. May galab shoutout, 20 Wheels. Ayan, thank you for coming, 20 Wheels. Ayan, ikaw saan ka sa Bicol, sis? Ayan. Ayan, Tamsak Horse. Ayan, Moise. Migs, maraming salamat sa iyo dyan, Moise. Thank you for coming. Okay, okay. Ayan, lapit ko yung aking ano. Ayan, Moise Migs, very galab shoutout sa iyo dyan. Thank you for coming. Si Moise Migs Vlog. Sis Manalisa, may galab shoutout sis Manalisa. Ay channel, hello ay channel, may galab shoutout ay channel. Thank you for coming. Okay, ayan, pumasok na tayo agad para hindi sabay-sabay. Sis Manalisa, nandito na ako sa iyo agad, sis Manalisa. Kasi nawala na yung ano, yung mga nauna, hindi na siya nagbalik. Nandito ako sis sa premiere mo sis, tamsakan ko muna sis, ang premiere mo. Ayan, heart-heart na lang muna ako dito sis Manalisa. Ayan, nakatamsak na ako dito sa premiere mo. Hello, tambay. Ayan, gandang gabi. Sis Manalisa, nandito ako sa nagparehistro ka na ba? Ka na pa? Nagparehistro ka na para makapili ng iboboto. Ayun. Ayan, sis Manalisa, playing ka na. Ayan, God will watch po sa magaganda na bulaklak ng horse. Salamat sis Manalisa, thank you. Ayan, playing ka na sa akin sis Manalisa, sa magparehistro ka na. Ayan, tambay, maraming salamat sa iyo tambay ha, thank you so much. Ayan, sabi ni Sisi Quick TV, kilala ka raw niya. Sino ba ikaw talaga si tambay? Ayan, holograph, may galab shoutout, holograph. Hi Manalisa TV, sabi ni holograph. Ayan, dami salamat mga host. You're welcome sis Manalisa, may ads ka pa sis. Magko-comment na ako sis habang habang nagpe-play yung video mo. Ayan. Pen viewers, may galab shoutout sa inyong lahat. Aviation Traveler, may galab shoutout. Ayan, thank you for coming. Holograph, thank you for coming, holograph. Okay. Ayan, Sir Voltour, may galab shoutout, Sir Voltour. Ayan, thank you for coming, Sir Voltour. Okay, a vision, a beautiful flower. Yes, thank you so much. Ayan, si Jem Vlog. We call Mix Moy, may galab shoutout Manoy. Ayan. Taga saan si Jem, saan sa Bicol si Jem Vlog? Okay, Sir Voltour, I'm here in your house, Sir Voltour. Okay, ayan. Forest Snowfalls.
Ayan, playing Sir Voltur. Edlin and Pamilya. Okay. Sir Voltur, your video is playing. And then, +1 banana, Sir Voltur. Okay, thank you so much. Sis Manalisa, still playing ka, Sis Manalisa. Ayan, thank you for coming, Sir Voltur. Okay, Gem Vlog, saan ka sabi ko? Sa Libo, Nagoy. Ayan, ligaw naman ako, Jem, pero nandito na ako sa Manila today. Dito na ako nakatira sa ngayon. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka, salamat sa iyo. Hi, Voltur from Holograph. Ayan, still playing si Sir Voltur, and then +1 banana, Sir Voltur. Hello, Holograph from Voltur, ayan. Sir Voltur, ayan, I give you 1 banana. Okay, Gem Vlog. Ayan, World Tour, may galap shoutout, sabi ni Gem Vlog. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka, Sis Manalisa. Okay, Sir World Tour, still playing. Sir Bert Window, may galap shoutout. Ayan, good evening, Mambi. May Mambi ko lang, natambay ko lang to. Wag baba. Okay po, Sir Bert. Copy. Ayan, maraming salamat, Sir Bert, sa tambay, ha. Thank you so much, Sir Bert. Ayan. Ayan, nakapagparehistro na si Sis Manalisa. Patang aga yata ng rehistrohan ngayon. Kuya Dor Vlog, may kami galap shoutout po. Kumusta po, Kuya Dor? Ayan, kain po tayo. Sige lang, Jem Vlog, salamat. Ayan, kain ka lang dyan. Puntahan ko mamaya yung bahay mo after nitong mga naka-play ko. Ayan, Aviation Traveler, thank you. Okay. Later, bisitahin ko yung mga bahay nyo. Si Angel Vlog. Ayan, may channel mo ba yan? Angel. Nasrin Cooking in Village Style. Ayan, Nasrin. Thank you for coming, Nasrin. Ayan. Angel, ano ba yan? May channel mo ba yan, Angel? Ayan, para madyakitan natin, Angel. Ayan, malapit na matapos ikaw, Sis Manalisa. Ayan, done full watch ka na, Sis Manalisa. Ayan. Good. Oy, ako ito. Ayan, okay lang po. Ayan, maraming salamat po, Kuya Ador, sa pagsilip mo sa aking live, Kuya Ador. Thank you for coming. Okay. Ayan, Sis Manalisa, done full watch ka na, Sis. Ayan, maraming salamat, Sis. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Wala yung aking co-host. Hindi pa umuuwi. Agoy, nasaan kaya? Pinakasan na yata ako. Angel, kaninong si Angel? Angel, nandyan ka pa ba, Angel? Ayan, Sir Bert Window, thank you so much, Sir Bert Window. Okay, Aviation, ayan, Sir Voltur, done full watch on your video, Sir Voltur. +1 banana, ayan, thank you for coming, Sir Voltur. Okay, Gem Vlog, I'm going to your house, Gem. Nandito na ako, Gem Vlog, sa bahay mo, kabayan, ayan. Nandito na ako sa iyo, bahay. Silipin ko yung bahay mo. Agoy, ang laki. Agoy, ang laki ng bahay mo, Sisi. Ayan, dito muna ako, Sis, sa 1 minute and 45 seconds. May isip talaga yan siya, bawal kasi sa mall. Ayan. 1 minute and 45 seconds, Sis, Gem Vlog. Ayan, naka-play ka na, Gem. Ayan. Ayan, +1 dikit sa'yo, Gem. Salamat, Gem. Bukas ako magsusukli mula sa iyong bakas. Okay. Ayan, maraming salamat, ha. Ayan, stay playing ka, Gem. Okay, Aviation Traveler, where are you, Aviation Traveler? Aviation, where are you? Ayan, Manay Mirna, salamat sa iyo dyan, Manay Mirna. Okay, Sir Voltur, done full watch, and then I give you 1 banana, Sir Voltur. Thank you for coming, Sir Voltur.
Ayan, salamat din sa iyo, Kuya Dor. Vlog, 23 pakas ako, bukas ako magsukli, sabi ni Sir Bert. Ayan. Kuya Dor, nandyan pa po ba kayo? Kuya Dor? Ayan, ma'am, pwede magpatamsak ng premiere. Sige po, Kuya Dor, baba niyo po. Ayan. Okay lang po kahit kailan balik. Ayan, sabi ni Jim. Ayan. Sige po, ibaba niyo po, Sir Kanangay. Kuya Dor, baba niyo po. Ayan, +1 banana. Ikaw, Jim Vlog, ha? +1 banana sa'yo, sis. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Okay. Kuya Dor, baba niyo po yung premiere nyo, Kuya Dor. Ayan, dito pa po ako, ma'am. Ayan, ibaba niyo po yung premiere nyo, Kuya Dor. Napapatamsakan niyo po. Bukas po ng gabi ako magsukli. Same time ng iyong pagdikit. Maraming salamat po ulit. Ayan, Jem, dahil full watch ka na, Jem, +1 banana, dinikit ko na sa'yo, Jem. Ayan, maraming salamat. Ayan, Kuya Dor, pakibaba po yung premiere niyo para matapsakan natin. Okay, Manemer na po, tapos sa'yo, Manemer na. Ako ito, papunta na ako sa'yo, ako ito. Yan, pasensya na guys, nag-mute muna ako, napakaingay ng aso. Inayos ko lang yung yak ng yak ng aso, baka maano tayo. Ayan, si Arjon Kumar Vlog, ayan, 122. Ayan, may love shoutout sa iyo. Arjon ba yan? Arjon. Ayan. Wait lang guys ha. Okay, Arjon, already done, I give you, moderator. Wala. Ayan. Kuya Dor, wait lang Kuya Dor ha. Tamsakan ko yung mo Kuya Dor, yung upcoming mo Kuya Dor. Ayan, sandali lang guys ha, medyo mabagal si host, wala tayong ngayon. Ayan. Kuya Dor, thumbs up ticket, sabi ni Jem Vlog. Ayan. Maraming salamat. Kuya Dor, nandito ako sa mo. Alam nga. $200 lang yun, nandun na yun o. Ibinili na ng eh.
Tingnan mo dyan, sa wallet ko. Ayan, Kuya Dor, nandito ako sa ano, sa upcoming mo. Oh, wala na nga pala. Oh, tanong mo doon sa dalawa baka meron. Ako ito, hi, sabi ni ano, ayan. Kuya Dor, unang thumbs up ko sa'yo sa ano mo, sa upcoming mo, Kuya Dor. Okay, pangalawang thumbs up ko. Ayan guys, pakapasuyo sa ating nakapin guys. Pa-thumbs up naman sa ating nakapin. Ayan, pa-thumbs up. Janly Wong, may galap shoutout, Janly Wong. Okay, Kuya Dor, nandito ulit ako sa iyong ano, Kuya Dor, sa iyong upcoming. Ayan, nandito ulit ako. Tatamsakan ko ulit yung upcoming mo, Kuya Dor. Ayan, din ako nag-comment, Kuya Dor, dito sa pangalawa. Ayan, dan thumbs up po. Ayan, si Kuya Ellen, maraming salamat, Sis Ellen. Ayan guys, patamsak sa ating nakapin. Ayan. Ayan, may galap shoutout si Seahorse. Good evening. Maraming salamat si Ellen. Okay, Kuya Dor. Tamsak ho. Ayan, maraming salamat John Liwong. Ayan, ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin. Patamsak naman sa ating nakapin guys. Palang busy host. Ayan, sa mga nandyan pa. Okay, Arjon Kumar Vlog. Ayan, I'm going to your house. Arjon, are you still there ba Arjon? Okay, Arjon, I'm here in your house. Arjon. Ano ba naman itong ano nato? Napakahirap hanapin ba? Okay, Arjon, I'm here in your house. Arjon. Oh, baby pambahay ni Arjon, 300 pa lang. Ayan. Arjon, ayan. Ayan, playing your video, Arjon, and then I give you one banana, Arjon. Okay po, salamat, sabi ni Kuya Dor. Dan tamsak sa nakapin from si Kuya LMPH. Ayan, Kuya Dor, bahala na po ikaw mag-ano sa mga nagtatamsak sa'yo. OTW Arjon from LMPH, si Kuya Ellen, maraming salamat si Kuya Ellen. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Okay, si Kuya LMPH, papunta ko sa iyo, si Kuya. Ayan, Ellen PH Vlog, okay, thank you. Okay, Arjon, still playing Arjon, and then, ayan, after playing your video, Arjon, I give you one banana, Arjon. Okay, pang 84 thumbs up, Arjon. Ayan, si Ellen PH, nandito ako sa iyo, sis. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, sis Ellen. Ayan, ma'am, malayo pa ako, rinig ko, boses mo, huli lang ni Katol. Bumili lang kami ng Katol. Okay lang, Sisikoy, Sisikoy Manalisa. Ayos lang, sige lang. Ayan, Arjon, ayan, I give you one banana, Arjon. Okay. Ayan, dan subscribe, Arjon. I give you one banana. Arjon, okay, okay. Okay ba, Arjon? Ayan, gandang gabi, Ma'am Ellen PH, sabi ni ano. Ayan. Ayan, Kuya Dor, nandyan pa po ba kayo, Kuya Dor? Kuya Dor, nandyan pa po ba kayo? Kuya Ador, nandyan pa po ba si Kuya Ador? Ayan, dan Arjon Kumar from LNPH. Okay, Arjon, already that connect to you, LNPH. Ayan, Kuya Ador Vlog 23, hi from Arjon. Arjon! Si Manalisa, may galab shoutout. Ayan, si Kuya LNPH, ayan, nandito ako sa bahay mo. Ang hirap magsasalita na wala kang ka. Ayan, tamsakan ko muna si Kuya LNPH. Tinatamsakan ko na si Kuya yung ano mo, yung upcoming.
Ayan. Ito ako muna sisikoy sa ano. Ayan, dito muna ako sisikoy sa 5 minutes mo, sa highlight mo sisikoy. Plus 1 banana sa'yo, sisikoy LLPH. Ayan, plus 1 dikit sa'yo sis. Ayan, may ads pa yung HI sis, may ads pa yung ano mo, yung video mo. Ayan, Sir Bert, maraming salamat. Okay, Kuya Ador, nandiyan ka pa ba Kuya Ador? Okay, Kuya Ador, nandito ulit ako sa bahay mo Kuya Ador. Okay, tamsakan ko ulit Kuya Ador, pangatlong tamsak dito sa upcoming mo Kuya Ador. Ayan, pangatlong tamsak po, hindi na ako nagko-comment po Kuya Ador. Ayan, pangatlong tamsak po sa inyo, Kuya Dor. Ayan, mag-cheese account lang ako para madagdagan ko yung tamsak mo. Okay, nandito po ako ulit, Kuya Dor, sa iyong upcoming ha. Kuya Dor, tatamsakan ko ulit yung upcoming mo. Edbons, may kalab shoutout sa iyo dyan. Ayan, Kuya Dor, nandito po ako ulit. Ayan, tamsak ulit. Ayan, maraming salamat po, Kuya Dor, ha. Okay, si Kuya LNPH, still playing ka. Sis Manalisa, salamat sa iyo dyan. Sis Manalisa. Okay, Sir Bert Window, papunta ko sa iyo, Sir Bert Window. Ayan, Sir Sarok, may galab shoutout, Sir Sarok. Maraming salamat, Sir Sarok. Okay, Sir Bert Window, I'm going to your house na. Maraming salamat po dyan sa iyo, Sir Bert Window. Ayan, nandito po ako sa, ang huling binisita ko bago matulog, Sir Bert Window, playing ka na. Ayan, sandali lang guys. Kinig lang, yug-yug na. Agoy, pastilan aga namang yug-yug yan. Ayan, Sarok TV, dandikitan sa ulpak sa'yo. Iwan pa ka, sabi ni Kuya Ador. Ayan, Sir Sarok, maraming salamat sa'yo, Sir Sarok. Okay, Sir Bert Window, may ano ka pa, may ads ka pa. Ayan, ayan, tapos na. Start na yung pag-play ng video mo, Sir Bert Window. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Si Kuya Ellen, still playing kasi si Kuya Ellen. Ayan, mag-thumbs up na ako dito, sis. Ayan, si Gavin ang nag-watch sa'yo, si Kuya LNPH. Ayan, maraming salamat si Koy. Okay, still playing, si Sir Bert Window. Ayan, nadikit ko na rin sa'yo, si Kuya Ellen, yung isang banana. Ayan, dinikit ko na sa'yo, yung senyorita. Ang pastilan, senyorita lang talaga. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan pa. Ayan, si Koy Marvic. Nag-live shoutout sa'yo dyan, si Koy Marvic. Ayan, may galap shoutout si Koy Marvic Family TV. Edbons Vlog, dadikit tamsak pulpak sa'yo, iwan pa ka, sabi ni Kuya Ador. Ayan, Kuya Ador, maraming salamat po sa iyo dyan. Sa pagkipagdikitan dyan, maraming salamat po.
Biglang dumating ng mga dragon. Ayan, gandang gabi mo, Maribig Family TV series, sabi ni Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, salamat sa iyo dyan. Ayan, tambay lang mo. So, ayan, sige lang, Sis Maribig, sa bahos, meron ba? Wala nga, Edwin, si puro senyorita lang eh. Salamat kuya, doon kita babalikan sa bakas mo, sabi ni Sir Sarok. Salamat si Sikoy Maribig ha, salamat sa thumbs up. Ayan, thank you. Ayan, si Sikoy Ellen PH, malapit ka na mag-full watch. Ayan, si Sir Bert Window, malapit na rin si Sir Bert Window. Okay, next kita dito, Sir Sarok at saka Evans. Next ko kayong dalawa. Ayan, full watch na si Sir Bert. Ayan, Sir Bert, may ads pa, Sir Bert. Tapusin ko muna yung ads mo. Okay. Next kita dito, Sir Sarok. Ayan, Kuya Ador OTW, sabi ni Edmons. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Edmons. Thank you. Okay, tapos na yung ads mo, Sir Bert Window. Ayan, dan na yung ads mo. Okay, nandito rin ako. Playing po pa rin po, Mama Revit, sabi ni Annalisa. Okay, Sir Sarok, nandito na ako sa iyo. Sir Sarok, punta na ako sa iyo. Okay, nandito na ako, Sir Sarok, sa iyong bahay. Small treasure ba to? Treasure. Agoy. Ayan, walang naman, Sir Bert Window. Salamat din sa iyo dyan. Ayan, salamat, Manalisa. Ayan, si Ellen PH. Tapos na rin pala yung mo, si Ellen. Ayan, si Sikoy. Full watch ka na pa rin, si Sikoy Ellen PH. Ayan, maraming salamat, si Sikoy. Ayan, Sir Sarok. Nandito na ako sa iyo. Sir Sarok. Ayan, playing ka na. Sa 3 minutes, 4 minutes mo in 43 seconds, Sir Sarok. Okay. Sis Manalisa, salamat sa iyo dyan, Sis Manalisa. Okay, Edbons, nandito na ako sa iyo, Edbons. Dan sa nakapin, ayan, kay Kuya Ador. Kuya Ador, ayan na rin sa iyo si Edbons sa Kuya Ador. Ayan, Edbons, nandito na ako sa bahay mo, Edbons. Okay, ano ba to? Wait lang. Si Corio 7777. Ayan, saan ko ba ito nadikitan? Kay Madam Eunice. Tama ba? Kay Madam Eunice? Ayan, I give you moderator, my friend. Ayan, thank you for coming. Hindi pa makabuelo, mahigpit pa ang pantay. Sige lang, Manaymer na. Ayos lang yan, next na lang kita dito, Manaymer na ha. Next kita dito. Okay, Edbons, nandito na ako sa iyong mansion, Edbons. Ayan, sandali lang, Edbons ba? Ang boy. Wala tayong co-host na yun, Edbons. Ayan, dito muna ako sa bumili kami ng papaitan. Kasama ko si Boy Tila. Ayan, 5 minutes, Edbons. Ayan. Plus 1 banana ka, Edbons. Ayan, plus 1 saba sa'yo. Si Haini Family. Haini Family, may galap shoutout sa'yo, Haini Family. Thank you for coming, Haini. Ayan, may ads ka pa, Edbons. Ayan. Dikit ko na sa'yo to, Edbons, habang naka-play yung mo ha. Ayan, dinikita kita ng 1 banana. Ayan, pang 50 thumbs ako dito, Edbons. Sir Sarok TV. Ayan, still playing ka, Sir Sarok Silago. Ayan. Ano ba yan? Nakikita ba? Parang ayaw yata makita. Ayan, malabo. Ayaw nga. Ayaw mong pakita. Ayan, Sir Sarok. Ayan, playing ka. Okay, Haini. May love shoutout, Haini. Thank you for coming down sa nakapin. Ayan. Kuya Ador, dyan ako sa inyo, si Haini Family. Ayan. Kuya Ador, nandyan pa po ba kayo, Kuya Ador? Parang wala na yata si Kuya Ador, ah. Ayan, si Selen, maraming salamat si Selen. Bakit nawawala si Kuya Ador? Ayan, magbaba kayo ng link, guys, at nang mapalitan natin yung nakapin. Wala na si Kuya Ador, bababa na natin. Ayan. Mag-change pin tayo, guys. Ayan, baba kayo ng link.
Ayan, I miss you, host. I miss you too, Heini family. Ay, ayan pa pala si Kuya Dor. Ayan, Kuya Dor, dala po sa inyo si Heini family. Pakibalikan na lang po. Ayan. Akala ko wala na si Kuya Ador. Ayan. Pinoy check. Ayan, may ganap shoutout. Ayan. Baba kayo ng link para maipin natin. Ayan, nakaikot na rin naman na yung bahay ni Kuya Ador kahit pa paano. Marami nang lumikit. Pinoy, may ganap shoutout sa iyo, Pinoy. Ayan, magandang gabi sa iyo. Dan thumbs up sa Premier Sisi Manalisa. Ayan, maraming salamat Sisi Kuya LMPH. Thank you so much. Edbons, still playing ka, Edbons. Ayan. Ayan, malapit ka naman po watch, Kuya Sarok. Ayan, Sir Sarok, malapit na po. Okay po sa lahat na didikit pabalikan ko po. Ayan, maraming salamat Kuya Adong ha. Ayan, kay Hani tayo guys. Ayan, sa mga hindi palikit kay Hani dyan. Ayan, Kuya Sarok, dan full watch ka na Kuya Sarok. Okay, Pinoy. Pinoy, kung tawagin. Ayun, sabay ganun. Kumanta pa, nawala nang boses. Ayan, Pinoy. Punta ko yung bahay mo, Pinoy. Wait lang. Alam ko, baby pa yung bahay mo, Pinoy eh. Ayan. May grab shoutout guys, sabi ni Jem Vlogs. Ayan, Sisi Koy, makipagkikita ka dyan, Sisi Koy. Ayan, sa mga ano ko dyan, dikitan mo yan sila dyan. Okay, Pinoy, nandito ako sa iyo, Pinoy. Ayan, Sis Manalisa, bisitahin na lang kita ulit mamaya, Sis Manalisa. Okay, Pinoy, I'm here in your house, Pinoy. Tawa ka ng tawa dyan, Pinoy. Okay, 152 si Pinoy, agoy. Pinoy, nandito muna ako sa 1 minute and 12 seconds, Pinoy. Ayan. Ayan, pang 9 tapang 10 thumbs up, Pinoy. Ayan, wala si Bro Lexus. Ayan, wala, Sir Sarok, wala eh. Nasa Malolos. Ayan, Labaserong Singer. Ay, si Labaserong Singer. Nagalag shoutout sa iyo, Labaserong Singer. Mamay, pauwi pa lang daw po, Sir Sarok. Ayan, ayan, Pinoy. Pang ano to, Pinoy? Ayan, Pinoy, +1 dikit sa iyo, Pinoy. Pinoy, nandiyan ka pa ba? Sandali lang sa jacket, Labaserong Singer, ha? Sandali lang. Ayan, Pinoy check, +1 banana sa iyo, Pinoy check. Okay. Ayan, Sir Bert Pindo, salamat sa iyo dyan, Sir Bert Pindo. Thank you, thank you. Uy, isa ring, ano ba to? Kanino ba tawag dito? Main channel mo ba to? Labaserong Singer? Bakit walang laman yung yung video mo? Ay, yung channel mo? Okay, Pinoy. Nandiyan ka pa ba, Pinoy? Okay, Edbons, malapit ka na ma-full watch, Edbons. Ayan, Pinoy check. Nandiyan ka pa ba? Hindi po si Hanito host. Ay, ganun ba? Sa'yo pala yan, Aboy. Ayan. Ma'am LLPH, full watch po sa merienda. Ay, ano ba ito? Okay, mag-change account lang ako, guys. Ayan, sige lang, Ma'am Host. Ayan, Sis Manalisa. Balikan kita mamaya, Sis Manalisa. Ha? Ayan, pakunik sa atin nakapin, guys. Pakunik. Okay. Pinoy, nandito ulit ako sa bahay mo, Pinoy. Ayan, Edbons. Full watch ka na, Edbons. Ayan, full watch ka na, Edbons. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Edbons. Okay, Pinoy. Nandito ulit ako, Pinoy, sa Ayan, +1 banana ka ulit. Dito muna ako sa short video pupunta, Pinoy, para mabilis-bilis. Ayan, dikitan nyo ako now, guys. Suklian po kayo now. Ayan. Ayan, pakunik sa atin nakapin, guys, sa mga hindi padikit dyan, kay Ma'am Heini, pakikunikan. Ayan, Pinoy, ayan, thumbs up, pangalawa, Pinoy. Ayan, +1 banana ulit sa'yo. Ayan. Uy, natigay ako.
Ayan, pakunik sa atin nakapin guys, pakunik. Okay, Pinoy, nandito ulit ako sa bahay mo, Pinoy. Ayan, another banana sa'yo ulit. Ayan. Pangatlong dikit sa'yo, Pinoy. Ayan, pang-tatlong thumbs up dito sa, sa shorts video mo, Pinoy. Ayan, plus 1 dikit ulit sa'yo, Pinoy. Ayan, 155 ka na, 156 pa, 156 to, Pinoy. Ayan, Sir Bert Window, maraming salamat. Okay. Next na tayo. Ayan, you're welcome, Pinoy. Ayan. Alam ko namang kaibigan ka ni Sir, ano ba tawag dito? Ni Sir Arvin. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga, ayan. Ano tawag dito? Sis Manalisa, punta ulit ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Ayan, sis, papunta ulit ako sa'yo, sis. Pangalawang play sa'yo, sis Manalisa. Tamsakan ko ulit itong upcoming mo, sis. Ay, nakatamsak na pala ako dito. Mag-change account ako, sis Manalisa muna, ha? Wait lang. Okay. Sis Marvic Kubian, may galab siya, sis Marvic. Ayan, nandito na ako, sis Manalisa, sa upcoming mo. Ayan, tapsakan ko yung upcoming mo, sis Manalisa. Ayan. Ayan, may galab siya, sis Marvic Kubian. Ayan, dan tapsak na ako, sis Manalisa dito. Shoutout po kay Pretty Boy. Ayan, nasaan pa si Pretty Boy? Nasa galaan na naman. Pretty Boy, where are you na? Ayan, sis Manalisa, pangalawang play ko sa'yo. Sis Manalisa, nandito ako sa'yo, sis. Ayan. Naglagalag na naman si Pretty Boy. Yan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy Maribik Kubian, ha, Sisikoy Maribik. Okay, another tamsak ako, Sisikoy, Sis Lisa, another tamsak ako dito sa upcoming mo, Sis Lisa. Hindi na ako nagko-comment, sis. Ayan. And then, pangalawang play ko sa iyo, Sis Lisa. Ayan, playing ka na ulit sa iyong nagparehistro. Ayan, pangalawang play mo, Sis Lisa. Maraming salamat sa iyo dyan. Okay, Sis Marvin Kubian, papunta na ako sa iyo, Sis Marvin Kubian. Maaga yata ako, inaantok. Hindi yata sanay yung mata kung wala yung co-host ko, ha. Ayan, pagod nagbike, Madam Host. Ay, ganun talaga. At least ina-exercise yung pa mo, di ba? Okay, Sis Marvin Kubian, nandito ako sa Meet My Cousin Sunday off. Ayan, Sis Marvin. Ayan, playing ka na, Sis Marvic. Ayan, Dan Pinoy Sukle, sabi ni Heining. Maraming salamat sa iyo dyan, Heining family. Thank you so much sa iyo. Okay, si Kuya Manalisa, still playing ka, Sis Manalisa. Nahihigab tuloy ako, Sus Mariosep Ginoo. Ang Heining family still playing your video, sabi ni Sis Manalisa. Sis Manalisa, still playing din yung video mo dito, Sis Manalisa. Okay, Mama Rubik ko yan, still playing yung ads mo, Mama Rubik. Mukhang hindi yata ako abutin ng 2 oras, ha. Mukhang makakatulog yata ako. Hindi ako sanay wala yung co-host ko, naantok ako, ha. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka sa nagparehistro. Pangalawang play sa'yo, Sis Manalisa. And then, daan ako sa'yo, 4 na tamsak sa upcoming mo, Sis Manalisa. Ayan, Pinoy Check, maraming salamat sa'yo, ha. Ayan, bukas naman yung iba para hindi sabay-sabay. Araw-araw makahakot ka na lang Pinoy ng 10, okay na yan. Ayan, Pinoy Check TV, sunod kita, i-play, sabi ni Sis Manalisa. Ayun, si Sir Abin, no? Sir Abin, nakala ko naglagalag ka. Ayan, may galag shoutout sa'yo, Sir Abin. Thank you for coming.
Ayan. Sabi ni Pinoy, naglagalag ka daw. Sir Abin. Okay, Dax. May kalab shoutout, Dax. Thank you for coming, Dax. Thank you very, very much. Okay, si Sikoy Marvic Kubian. Ayan, playing ka na si Sikoy Marvic Kubian. Ayan, nag-start pa lang, katatapos pa lang ng ads mo, sis Marvic. Abin, hi friend from Dax. Ayan, salamat, Manalisa, sabi ni Check. Ni Pinoy Check. Ayan, waiting mana sa paglinaw ng tubig, sabi ni Haini Family. Ayan, opo, nag-bike ako, madam, pagod. Ayan. Ayos yan, Sir Abin, para tumibay yung mga tuhod-tuhod natin. Tuhod mo pala, hindi pala ako kasama. Hello, may galap shoutout guys, sabi ni Sir Abin. Ayan. Okay, mag-rest ka na kuya ay Sir Abin dahil galing ka sa sa pag-adventure. Ayan, thank you ma'am host, you're welcome sis Manalisa. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Abin, baka hindi ka pa kumakain dyan. Kumain ka muna, Sir Abin. Ayan, sis Manalisa, full watch na ikaw, sis Manalisa. Nakapag-comment na rin ako, sis. Ayan. Okay, Madina Ali, thank you for coming. Mana, hi, good morning everyone, sabi ni Dax. Ayan, nakatambay lang si Pico, mga Picolana. Salamat, Sir Saroka, thank you. Ayan, thanks, Madam Host. You're welcome, Pinoy, you're welcome. Okay, dan full watch ka na, sis Manalisa, pangalawang play ko sa'yo. Okay, maraming salamat, Dax. Where are you, Dax? Dax, are you still there ba, Dax? Ayan, Dax, where are you na? Dax, I give you banana, Dax. Andiyan po pala. Pinoy, hi friend, very good evening. Ayan, Dax, I'm here in your house, Dax. Okay. Uy, ano ba naman yan? Naaantok talaga ako. Naligo lang ako eh. Nakakaantok talaga pag bagong ligo. Ayan. Sir Abin, maraming salamat sa patamsak, Sir Abin. Thank you so much. Okay, Dax, I'm here in your house, Dax. Dax, I'm here in your house playing your short video, Dax. Abin 10 and Abin 10, hi friends. Sabi ni Ayan, Dax. I'm here in your house. Ayan, si Violet. Violet, kalab shoutout sa'yo, Violet. Main channel mo ba yan, Violet? Purple. Purple. Your main channel ba yan, Purple? Okay, Dax, playing your shorts video, Dax, and then I give you 1 banana, Dax. Last 1 banana to you, Dax. Si Dax. Ayan, bird window high, sabi ni Dax. Okay, Dax, playing your shorts video, Dax, and then last 1 banana to you, Dax. Okay, pang 11 thumbs up, Dax. Ayan, plus 1 banana to you, Dax. Oh, you're my baby? Ayan, Marvic, hello, sabi ni Dax. Ayan. Pinoy Check, playing na po sa Shaman Festival. Okay, Dax, ayan, plus 1 banana for you, Dax. Napipikit talaga yung mata ko, eh. Ba't pa antok na antok ako? Ano ba naman yan? Okay, sis Marvic Kubian, ayan, yes, my sweet baby. Okay, you're so cute, your baby, Dax. Sis Marvic Kubian, plus 1 banana sa'yo, sis Marvic Kubian. Ayan, ayan, dan full watch ka na, sis Marvic Kubian, ayan, plus 1 banana ka, sis Marvic. Ayan, thank you so much, sis Marvic. Okay, Dax, I'm here in your house again, Dax. Sir Abin TV, salamat. Puntaan kita mamanya, Sir Abin TV. Okay, Dax, I'm here in your house again. Ayan. I'm here again, your short video, Dax. Ayan. Pang 12 thumbs up.
Ayan, Dax, playing again. And then plus 1 banana again to you, Dax. Sir Alvin, thank you so much. Hello, Heini, sabi ni Dax. 20CH, may love shoutout, 20CH. Sis Manalisa, dan pulot sa pangalawang play ni Sis Manalisa. Ayan. Okay, dito tayo kay Sir Alvin. Tapos na ba ako kay Ayan, Sis Manalisa, dan ako sa'yo, sis. Tingnan ko muna, sis, kung ito dikit na sa'yo. Pero alam ko na, dikit na to sa'yo, sis. Okay, nandito na ako. Heini family, papunta ko sa'yo, sis Heini. Okay, Dax, ayan. Done full watch on your short video, Dax. And then plus 1 banana to you. Again, Dax. Okay, already done, Dax. 3 bananas. Ayan, thank you for coming, Dax. Thank you for full support sa may small live stream, Dax. Ayan, salamat Manalisa, sabi ni Pinoy Check. Ayan. Sis Street, may love shoutout. Welcome, Pinoy Check. Sabi ni sino may pupuntahan ko si Sir Aben? Sir Aben, I'm here in your house na, Sir Aben. Abin TV. Naaantok talaga ako, guys. Ano ba yan? Dapat pala di ako naligo. Agoy, pastilan. Pwede naman. Okay, S Kitchen. Thank you for coming in, S Kitchen. Abin TV. Nandito ako sa'yo, Sir Abin TV. Ayan. Dito muna ako, Sir Abin. Mag-play sa mo. Sa medyo maikli-ikli muna, Sir Abin. Dahil wala tayong katulong mag-play ngayon. Ayan. Dito muna ako, Sir Abin, kay April Boy Rihino. Sir Abin TV, playing ka na. Ayan, plus, pang 67 thumbs up, Sir Abin TV. Sisikoy Boyski, salamat, Sisikoy Boyski. Ayan, good evening, Sisikoy. Ayan, long ride kasi kami kanina. Ayan. Ayan, maraming salamat, Sir Abin, ha. Ayan, playing ka na, Sir Abin, ha, sa iyong April Boy Rihino. Biglang shoutout, good evening sa lahat. Okay, Sisikoy Boyski. Ayan, papakilala kita kay Maro. Maghahanap ng majujowa na pinayag. Uy! Ayan, you're welcome, Sir Aben. Ayan. Sis Manalisa, sabi ni Sis Koy Boyski. Maribig, hi from Dax. Ayan, Dax, thank you so much sa'yo dyan, Dax. Okay, next natin dito syempre ano ba yan? NS Kitchen, still, are you still there ba, NS Kitchen? Agoy, sige. Wak-wakin natin si Sikoy. Ay, nako. Buti nga si Sikoy, may boses na ako. Isang araw wala akong boses. Ayan, boys, hi friend from Dax. Dax, Shata Vlogs. Ayan. Mabait ito si Dax palapati siya sa mga Okay, Dax, already done to you 3 bananas, Dax. Ayan, Dax, ayan, please connect to, Boyski Macau. Dax, maraming banana yan si Sisikoy Boyski. Ayan, Dax, connect to you kay connect to my my best friend Sisikoy Boyski Macau, Dax. Ayan, si Astrid. Next, nandito na ako pala si Astrid. Bakante na pala itong isang wala yung aking co-host si Astrid. Ayan, yung pumasok sa live ko kanina si Sikoy, yung sino ba yung si Honey. Ay, Henry, di ko na search. Hindi ko rin kilala si Sikoy yun. Hindi ko din siya kilala. Bago lang din siya sa paningin ko. Ayan. Ayan, Mama Astrid, hindi ka lang shoutout, sabi ni si Sikoy Boyski. Ayan, mag-go-to channel ako si Astrid sa'yo. Ayan, thank you so much, Mana, sabi ni Dax. Okay, Sis Astrid, nandito na ako sa'yo, sis. Unang play ko sa'yo, Sis Astrid. Ayan, nandito ako, sis, sa tawag dito. Sa 11 days ago mo, sa Neural Men, ayan, 4 minutes and 5 seconds, Sis Astrid. Ayan, playing ka na, sis, support, sabi ni Dax. Ayan, Sis Astrid, may ads ka pa. Ayan, Sir Abin TV, malapit ka na mag-full watch, Sir Abin. Naka-live ako
sa Popo si Sikoy. Hindi ko alam yun si Sikoy mag-ano doon. At saka parang ano, inaalok na ako ni DJ Eva. Sabi ko, wag muna kasi baka hindi ko na rin masikaso. Yun ang ito nga channel ko, hindi ko na maaalaga-alagaan. Ayan, si Sikoy Marabit Family TV, dating gawin. Mamaya kita si Sikoy pupuntahan. Ayan, Sir Abin TV, pang 67 thumbs up, Sir Abin TV. Maribig, very good evening, sabi ni Dax. Dax, thank you so much, Dax, ha? Okay, Sister Street, playing ka na, Sister Street. Ayan, si Sikoy Boyski, papunta na ako sa'yo, sis. Ayan, Sir Abin, full watch ka na, Sir Abin. Ayan, Sir Abin, dan full watch ka na. Ayan, thank you for coming, Sir Abin. SWWH00, agoy. Tama ba basa? Tama ba basa doon? Ayan. Naka-play ka na, Sister Street. Ayan. Tingnan nga natin kasi ano, kung may laman yung kanyang ano, kung may laman ang kanyang mansyon. Ang hirap pinutin itong mabilis makasira ng cellphone ng ano, pag-YT. Ay, naku. Oh, 54 subscriber. Ayan, Tambay Hos. Ayan, maraming salamat, Ma'am Haini. Pupuntahan ko pala yung bahay mo, Ma'am Haini. Wait lang. Ayan. Puntahan na lang kita, Ma'am Haini, ha. Ayan, si Sikoy Boyski. Sige na nga, unahin ko na nga siya. Si Sikoy Boyski, unahin ko na nga si Ma'am Haini. Kasi, ano, kanina pa naman siya. Ayan, Ma'am Haini, nandito ako sa iyo, Ma'am Haini. Dito muna ako sa 1 minute mo, Ma'am Haini. Your dinner for tonight, Ma'am Haini. Ayan, playing ka na, Ma'am Haini. Ayan. Ayan, plus 1 dikit sa iyo, Ma'am Haini, ha. Ayan, plus 1 banana ka, Ma'am Haini. Ayan, plus 1 banana si Ma'am Haini. Okay, 24. Mega love shoutout sa 24 million in the house. Thank you so much, guys. Ayan, Dax, support, sabi ni Dax. Ayan. Si Saini, still playing ka si Saini. Okay. And then, si Ma'am Astrid, still playing si Ma'am Astrid. Parang ulit, Ma'am Hos. Ayan, pang 392 thumbs up, Ma'am Astrid. Okay. Hindi na atawag dito. Ayaw mag-comment nung ano ko, Sis Astrid. Nung aking cellphone ba, hindi ako makapag-comment. Pero ayan, naka-play kasi. Ayan, nag-thumbs up ako. Pang 300, ano matawag dito? Ito pala. Ayan, pag 392 sis, hindi ako makapag-comment. Ayaw mapindot ba? Ayan, sila Baserong, Ma'am Hos, pwede pong yung jacket. Ayan, bigyan na kita ng jacket mo. Nawala ka kasi kanina. Ayan. Ayan, Sir Abel, maraming salamat, Sir Abel, Sir Roxilago, maraming, teka, maglagay ako dextrose, nakaligtaan ko, ano na pala ko, ayan, may dextrose na tayo. Ayan, maglulobat ako eh. Ayan, Sir Abel, malaming. Sana all malaming. Ayan, si Saini, dan full watch ka na si Saini sa iyong, sa iyong video. Ayan, puso. Mag-comment ako dito si Saini. Okay, si Sikoy Boyski, puntaan na kita si Sikoy Boyski. Ayan, Sir Aben, nandiyan pa ba si Sir Aben? Sir Aben, nandiyan ka pa ba? Okay, si Sikoy Boyski, nandito ako sa iyo, sa iyong mansyon. Oh, baka ng bahay ni si Sikoy. Ayan, ganito din ba kabilis ang biyahe sa bansa ninyo? Ayan, si Sikoy, 4 minutes and 27 seconds. You're welcome, si Sikoy, Haini. Ayan, si Sikoy Boyski, playing ka na sis. Ayan, 4 minutes mo, and ilan nga yun? Ayan, sis Astrid, playing. Dan full watch ka, sis Astrid. Ayan, plus, another play sa'yo, sis. Dito ako sa, A Night Before the Flight of John and Janice. 2 minutes and 42 seconds, sis Astrid. Another play sa'yo. Ayan, may ads pa. Ayan, kahit ano na lang upload si Sikoy, kahit walang kwenta, upload lang. Oo, okay lang yan si Sikoy. At least tawag dito. At
At least may upload ka, di ba? O, anin mo pa yung, kesa sa wala kang upload, paluin ka pa ni Lolo pag wala kang update. At least yan, kahit na walang kwenta sinasabi, may update ka, di ba? Ganun lang yun. Ako nga, tingnan mo, halo-halo na yung, kasi kuya, halo-halo na yung content ko Meron pagcha-charity, meron cooking, meron pagtutour, meron tawag dito, meron luneta sa bakuran, di ba? Ayan. Ma'am Boys Kiyo, TW, sabi ni Sis Manalisa. Basta ang mahalaga si Sikoy, may update tayo kay Lolo para di tayo mapalo. Kasi pag di ka nag-update, ayan, umpisa na para pag initan ka ni Lolo, lalagasin niya yung mga tinatago-tago natin sa mga singit-singit. O, di ba? Lalagasin niya yan, WH mo, yung banana mo, basta. Ayan, si Madam Eunice. Ayan, Madam Eunice, maraming salamat sa iyo dyan, Madam Eunice. I miss you, Madam Eunice. Namiss kita. Ayan, di ako sanay sa maghapon, wala ka, Madam Eunice. Di ako sanay na hindi ko naririnig bunganga mo, Madam. Ayan, Boys Kid, down to you from Heini family. Ayan. Maraming salamat si Heini. Ayan. Ayan, sige makipagkikita ka dyan. Ayan, pakunik naman guys. Siya pala yung nakapin guys. Pakunik naman sa ating nakapin. Ayan, Sis Maribig Kubian. Dan full watch na ako sa video mo, Sis Maribig Kubian. Ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin guys. O, kay Sis Heini family. Ayan, punikan naman natin si Sis Heini. Ayan. Ayan, Heini, thank you. Balikan kita. Punta mo na ako kay Manalisa. Okay, maraming salamat si Sikoy Boys sa'yo dyan. Ayan, Sis Astrid, mag-thumbs up na ako, Sis. Ayan, dating gawin Sis Astrid, di pa rin ako makakapag-comment, pero ayan, Sis. Ayan, malapit na matapos yung video mo, Sis. Ayan, pang 379 thumbs up, Sis Astrid. Ayan, plus 1 banana, Sis Astrid. Ayan, pandagdag sa 28.9, Sis Astrid. Ayan. Ayan, pag 379 thumbs up, Sis. Ayan, Madam Eunice, salamat sa ayuda-ayuda talaga. Ako, sana all na lang talaga maraming banana. Ayan. Kaya love ko yan si Madam Eunice Ayan, dan full watch tala Sis Astrid. Di talaga makapag-comment. Ayaw mapindot ng kipat ng cellphone ko. Ewan ko ba dito? May sumpong. Ayan, hanggang thumbs up lang ako, Sis Astrid. Ayan, dan sa'yo, Sis, dalawang play. Ayan. Okay, next tayo. Okay, mga Sis, Heini family, nandito ulit ako sa'yo, Heini family. Yuno, mega love shoutout sa'yo, Yuno. Ayan. Madam Eunice, maraming salamat, Madam Eunice. Ate Shai, mega love shoutout, Ate Shai. Okay, pakunik guys, atin nakapin guys, pakunik. iChannel, lalaw, mega love shoutout sa'yo, iChannel. Ayan, nagbalikan yung mga nawala kanina. Magkasabay yan si iChannel kanina at saka si Edmily and Pamilya. Ayan, sino nga yung pupuntahan ko tuloy? Nakalimutan ko. Ako, my goodness. Ano ba yan? Pakunik guys, sa ating nakapin. Pakunik. Ayan, pakunik sa ating nakapin. Ayan, si Sikoy Boyski. Still playing ka si Sikoy Boyski. Tingnan ko nga ito, Sir Aben, tingnan ko nga ito kung connect na to sa'yo, Sir Aben TV. Parang hindi pa yata, Sir Aben. Ayan, dikit ko sa'yo to, Sir Aben. Where are you na, Sir Aben? Sir Aben. Ayan, Sir Aben. Nasaan ka ba, Sir Aben? Nandito ako, Sir Aben, sa bahay mo, Sir Aben. Ayan. Plus 1 banana ka, Sir Aben. Pang 41 thumbs up ako dito sa shorts video mo, Sir Aben TV. Ayan, plus 1 banana ka, Sir Aben. Ayan, dito muna ako sa shorts video mo, Sir Aben. Nagpunta sa shorts mo, Sir Aben, para malapit sa bulsa, Sir Aben. Sir Aben, nandito na lang muna ako sa shorts mo pumunta pa dahil malapit sa bulsa. O, di ba? Aben, alam mo na yon. O, Kaya mag-iingat ka na mahuli ka ni Bombay, ha? Mawawala na laman yung bulsa natin. Siyempre, mawawalang palipad si Hoss. O, di ba? Okay, Sir Aben, plus 1 dikit sa'yo, Sir Aben. Plus 1 banana ka. Ayan, si Sikoy Boyski, yan, malapit ka na mag-full watch, si Sikoy. Okay, iChannel, papunta na ako sa'yo, iChannel. Ayan, iChannel, where are you, iChannel? Ayan, papunta na ako sa'yo, iChannel. Nandito na ako sa iyong bahay. ID, Dan Connect, and full watch.
what's to your dinner? Sabi ni Sisi Kuy Boyski. Nandito lang, madam, dalawang nakatambay. Okay, salamat talaga ng marami. Agoy. Maraming salamat. Ayan, Sisi Kuy Boyski, that full watch ka na, Sisi Kuy Boyski. Nasaan ang agoy? Ako, hinugot na Sisi Kuy Boyski. Balik ako, hindi ako nakapag-comment. Ayan, Sisi Kuy Boyski, balik ako. Hindi ako nakapag-comment, Sisi Kuy. Bumalik ako, Sisi Kuy Boyski. Ayan, Sisi Kuy Boyski, nandito ako sa iyo. Mag-comment muna ako dito, Sisi Kuy. Mag-heart na lang ako dito, Sisi Kuy. Ayan, plus 1 ticket sa iyo, Sisi Kuy Boyski. Dikit ko na sa iyo to, Sisi Kuy Boyski. Ano ba yan? Ang ini-ini ni Bicolana. Bigay mo na lang kay Pinoy Check yung saging, madam. Ano kaya yun? Naibigay ko na sa iyo, hindi ko na pwedeng bawiin yun. O, di ba? Binigyan ko na si Pinoy kanina, binigyan ko na siya kanina, Sir Abin. Nabigay ko na sa iyo, Sir Abin, nadikit ko na, wala nang bawian. Boys, kay Dan Full Watch po sa biyahe. Ayan, Dan Full Watch, boys, sa ganito ba kabilis biyahe sa bansa. Ayan. Sir Bert Window, maraming salamat, Sir Bert Window. Okay, I-channel, playing your video, I-channel. Okay, i-channel. Ang haba ng video mo, abutin ako ng umaga nito, i-channel. Ayan, halos 1 hour halos. Dito muna ako i-channel sa sa watch highlight, ba to? 1 minute and 31 seconds para mabilis-bilis i-channel. Okay, Sir Abin, next time nabigyan ko naman na si Pinoy, kaya mo na nadikit ko na sa iyo yun. Kuya Sir Abin, hindi ko na pwedeng bawiin. Ayan, salamat Ma'am Bicolana. Ayan. You're welcome, Sir Abin. Nadikit na nga yung banana sa iyo. Nilagay ko nga sa bulsa mo. Tapos paano ko pa mabawi? Ayan, si Kuy Boyski. Ayan. Nasaan na ba ako si Kuy Boyski? Pangalawang place sa iyo, si Boyski. Nandito ako si Boyski sa bakit ang sexy at gaganda ng mga Chinese. O bakit maganda rin naman tayo si Kuy Boyski, ha? Sexy rin naman tayo. Ayan, ma'am, tambay lang dito. Maraming salamat si Kuy Haini, ha? Sis Manalisa Miguel Charap. Ayan, pakunik naman guys sa ating nakapin, guys. Please. Ayan. Pakunik naman sa ating nakapin sa mga hindi padikit kay Haini. Madam Kripa Suba Official, may garab shoutout. Ayan, Ma'am Astrid, may garab shoutout. Sabi ni Gandang Gabi po. Sabi ni Sis Manalisa, sabi si Gandang Gabi po. Si Kuy Boyski playing another video mo, si Kuy Boyski. Ayan, 31 like done. Thank you so much, Madam Kripa Suba Official. Thank you so much. Okay, I-channel, still playing ka, I-channel. Ayan. Ayan, I-channel, plus 1 banana ka, I-channel. Nandiyan ka pa ba, I-channel? Malapit na magpulwan sa video mo, plus 1 banana sa iyo, I-channel. I-channel, where are you? Ayun, si Kuy Boyski, magko-comment na ako dito si Kuy Boyski habang di pa tapos. Ayan. Pero na-watch ko na to si Kuy, doon sa main channel ko yata, na-watch ko na to, nakita ko na to. Yan, nakapag-comment na ako si Kuy Boyski. Ayan, si Mamita, Okay, Mumita. Ayan, Mumita, thank you for coming, Mumita. Sis Maribig ko po yan, salamat. Ayan, balikan kita ulit mamaya, Sis Maribig, pero dana ako sa'yo. Nakapag-watch na ako sa'yo, Sis Maribig. Okay, sino yung pumasok nga kanina, na bumalik kanina? Ayan. Si hindi ko na makita. Yuno, I'm here in your house, Yuno. Yuno, where are you, Yuno? Yuno. Ayan, Sir Abin, TV playing your video. Sabi ni Sis Manalisa. Ayan, maraming salamat. Ang tagal na co-host ko, inaatot talaga ako. Ayan, co-host. Nasaan ka ba, co-host? Nandiyan na siguro. Yuno channel, I'm here. Yuno, where are you, Yuno? Ayan, Sisi Manalisa Dansa, Servisyo. Sisi, thank you, sabi niya.
Ayan, still playing, Sisikoy Boyski sa bakit ang sexy na at kaganda ng mga Chinese. Sir Avin, maraming salamat. Yuno, where are you, Yuno? Yuno, where are you? Ma'am Kripa Subo Official, next play your video, sabi ni Sisikoy Manalisa. Maraming salamat, Sis Manalisa. All friends support me, sabi ni Momita. Momita, ayan. Puntahan ko bahay mo, Momita, next, later, Momita, ha? Ayan, Momita, stay put ka lang muna dyan, Momita. I give you banana, Momita, later. Momita, okay ba yon, Momita? Agoy, naintindihan mo. Ay, okay, thank you, Sisi Manalisa. Okay, Ma'am Kripa Subay Official, next kita dito. Yuno, where are you na, Yuno? Mabubulok na yung saging na ibibigay ko sa iyo, Yuno. Ayan, si Sikoy Boyski, may ads ka. Ayan, may ads sa gitna. Tapusin natin si Sikoy Boyski. Ayan, pambili natin to si Sikoy ng lotion. Naalala ko tuloy si Sikoy. Maraming salamat sa lotion. Hanggang ngayon ginagamit ko pa rin. Napakabango niya si Sikoy Boyski. Salamat ng marami. Ayan. Pagka ginagamit ko si Sikoy yung lotion, naaalala kita. Ayan, Kainsan Vlog, may galab shoutout. Ayan, thank you for coming, Kainsan. Ayan, Ma'am Kripa Subo Official, next kita dito. Ayan, sa mga hindi padikit kay Heini Family, guys. Ayan, padikit naman sa kanya, guys. Ayan, tapusin natin ang ads ni Sisikoy Boyski. Okay, next. Sino ba yung nandito? Ayan, Yuno, where are you, Yuno? Yuno, yung saging mapapanis na Yuno. Wala ka nga dyan, Yuno. Ayan, Ma'am Kripa Subo Official, ikaw na lang muna, Ma'am Kripa Subo Official. Wala si Yuno. Ayan, Ma'am Kripa Subo Official. Ayan, papunta muna ako sa bahay mo dahil wala si Yuno. Okay, dito muna po, Ma'am Kripa, sa 7 days ago, 3 minutes and 45 seconds. Naka-play ka na, Ma'am Kripa. Ayan, may ads pa. Tapusin natin yung ads mo. Ayan. Ayan, +1 panana ka, Ma'am Kripa, after ng video mo. Ayan, Momita. Next kita dito, Momita. Momita. Bibigyan kita ng banana mo, Momita. Later, Momita. Grabe, antok ko, guys. Tulungan nyo nga ako, guys. Paano mawala yung antok ko? Ayan, napipikit talaga ako. Oh my goodness. Ang tagal ng co-host ko rin eh. Para pwede akong matulog na. Ayan. Okay, thank you, Thank you, sis. You're welcome po, Ma'am Kripa Subo Official. Ayan, +1 banana ka, Ma'am Kripa Subo Official. Ayan, hindi pa yan dikit sa'yo. Yan, didikit ko na sa iyo yan. Habang naka-play ka, didikit ko na. Tsaka nakapag-thumbs up na rin ako. Kaya lang, Ma'am Kripa, hindi ako makapag-comment. Dahil yung comment section ko dito sa naka-play sa iyo, ayan, ayaw magpindot ha, Ma'am Kripa. Nag-thumbs up lang ako pag 100 thumbs up, pag 171 thumbs up. Ayan, hindi mapindot yung aking keypad ng aking cellphone. Ayan, maraming salamat, Momita. Thank you so much, Momita. Naku, pag hindi na ako nagsasalita dito, guys, tulog na ako. Ay, naku, mata. Pakisama ka naman, mata. Bakit ngayon pa? Ngayon ka pa umataking antok. Ayan. Ayan, sino ba nagbaba ng link yan, guys? Para makapag-change pin tayo, guys. May nagbaba ba ng link yan? Ayan, Ma'am Hoss, harang ulit. Maraming salamat. Sisikoy Manalisa sa paharang. Sisikoy, Summer Mix! Nag-love shoutout sa iyo, Sisikoy. Sisikoy, Summer Mix, tulungan mo nga ako na mawala yung antok ko. Sisikoy, Summer Mix, grabe antok ko. Wala yung co-host ko, Sisikoy. Ayan, Sis Marvic, OTW, from Boyski, Macau. Ayan, Sis Boyski, salamat. Ayan, may love shoutout sa ating 17 viewers. Thank you so much. Okay, Momita. Ayan. NS Kitchen, ayan, thank you for coming, NS Kitchen, ayan, please drop your link, NS Kitchen, my friend, please drop your link, ayan, pareho tayo sa Sikoy, pagod ka, katawang lupa, ayan, sige lang, Sikoy, Summer Mix, pahinga ka muna, ayan, tukod din ng toothpick, yung mata mo sa Sikoy, para di pumikit, naku, agoy si Sikoy, mamaya, nagkamali ng yung toothpick, natusok pa yung mata ko, nabulag pa ako sa Sikoy, di na ako makakita ng itlog. Ay, nako, Diyos mio. Agoy, wala yung aking co-host pa, ang tagal na yun. Wala tuloy akong kahalili dito
Tuloy inaantok ako, di ako makatulog. Asa na kaya yun? Darating pa kaya yun? Baka kaya naligaw na yun baka kaya umuwi na sa ibang bahay Ayan, Sir Abin, Dan, full watch your video, sabi ni Sis Manalisa. I need 75 banana to reach 1,000, please support. Ayan, si Sikoy Boyski. Oh, 75 banana daw ang kailangan si Sikoy Boyski. Ayan, kung hindi toothpick, chopstick, si Sikoy. Ay, ako, to viewers, maraming salamat. Hindi pa ako makatawa-tawa, wala pang boses. Wala pa daw sa boundary si Sikoy. Kaya nga, nag-chat kanina si Sikoy, papauwi pa lang daw mamaya, lagot sa akin yan, bugbugin. Ayan, okay, Pasubo official playing your video, happy Friday. Pag lang wala siya, talagang pasalubong si Sikoy, talaga naman. Bubugbugin ko talaga siya mamaya, lalamog-lamugin ko. Di balik maligaw sa daan si Sikoy, wag lang maligaw sa ibang pinto. Kuya, may ano na may hugot na naman yan si Sikoy, ayan. Filipino vlogger, ayan, nagbaba ng bahay, Filipino vlogger. Ayan, Dan, full watch ka na, Madam Kripa, Suba official. Ayan, nadikit ko na sa iyo yung isang banana, Madam Kripa, tsaka nakapag-thumbs up na rin ako. Hindi ako nakapag-comment dahil hindi mapindot yung aking, Madam Kripa. Ayan, pasensya na po, wala akong comment Ayan, nakita nyo naman, naka-play kayo, guys, Ayan. Filipino, thank you for coming, Filipino. Ayan, bakit may tangay-tangay ka kaagad na, buntot ng bahay, Filipino? Ayan, Filipino, nandito na ako sa bahay mo, Filipino. New York City. Filipino, are you Filipino? Are you Filipino? Filipino nga eh. Ay, nako. Kikinig lang si Sikoy. Sige lang si Sikoy. Ano ka lang dyan? Rest ka lang dyan. Ayan. NS Kitchen, next your video, my friend. Okay. Filipino, I'm here in your house, Filipino. Ayan. Dito ako sa 6 days ago mo, Filipino, New York. Sana all New York. Alam mo, hindi ako makatawa, walang iyakas nila na boses na to, Agoy. Ayan. Maraming salamat, Madam Kripa. Ayan. Sis Marby Kubian, salamat. Si Sikoy Boyski, malapit ka na mag-pulwas ulit. Si Sikoy sa pangalawang play ko sa iyo, si Sikoy Boyski. Ayan, malapit na si Sikoy mag-pulwas sa pangalawang play sa iyo. Ayan. Okay, NS Kitchen, where are you na? NS Kitchen. I give you banana, NS Kitchen. I give you banana na, NS Kitchen. Where are you na? Si Sikoy Boyski, dinadaan ko na lang sa tawa yung antok ko si Sikoy Boyski. Agoy pastilan na naman. Nagpapatawa na lang para mawala-wala yung antok ko. Gandang gabi, Samok, kapatid. Ayan. Asa pa si Samok nandyan? Ay, si Samok. Samok, may kami galagsyara. Pasensya na po, hindi kita napansin. Ayan, daldal si Bicolan. Ayan, NS Kitchen. Nasaan ka na bago isip ko? NS Kitchen. Mapapanis na yung bananang bibigay ko sa'yo. Ayan, si Yuno, saan ka ba nagpunta, Yuno? Agoy, Yuno. Ayan, tayo nahanap, Yuno. Saan ka nagpunta? Ma'am Boyski, Dan, sa latest video mo po, sabi ni Sis Astrid. Ayan, Yuno, I'm here in your house na, Yuno. Nasa kitchen pa. Tama ka dyan, Sir Bert. Nasa kitchen pa nga siguro. Ang sama, nandito pala sa kitchen ko, Sir Bert. Agoy. I'm here in your house na, mapalo ka, kanina pa kita hinahanap, kung saan ka nagpupunta, I'm here in your house na, ayan, ayan, playing your video 5 minutes and 40 seconds, ayan, and then plus 1 banana to you, bago pa mapanish, didikit ko na yan sa'yo, ha, huwag ka layas na layas, ha, ayan. Okay, plus 1 banana, Yes, host, thank you. You're welcome, Ayan, huwag ka layas na layas, ha, Okay, NS Kitchen, where are you? Nandiyan na si NS Kitchen. Ang sama, wala na akong maidikit yata. Teka lang, mag-change account na ako. Tingnan ko kung meron pa akong maididikit dito kay Ayan, I need 75 bananas. Ayan. Sino ba mabait yan para baka meron mabait yan, tawag dito, mag-voluntary magbigay ng banana kay NS Kitchen. Ayan. Wait lang, NS Kitchen, naghahanap ako ng pandikit sa'yo. Agoy pastilan, wala na yata ako maidikit kay NS Kitchen.
Tingnan ko dito kung dito ay dikit na rin ako. Wala na ako maidikit kay NS Kitchen. Naka-live na si Tribong Subani. Nakita ko. Ayan. Si Sikoy Boyski. God-train mo nga yan si Sir Tribo. Ayan, tingnan ko lang po yung NS Kitchen, pandikit pa rin sa'yo. Agoy, wala na akong makikita pandikit kay NS Kitchen. Ayan. Ayan, Sis Marby Cubian, salamat sa iyo dyan, Sis Marby Cubian. Okay, papunta muna ako kay Sis Marby Family TV. Sorry guys talagang inuubo pa ako, di pa magaling yung ubo ko. Si Kuya Marvic Family TV, papunta na ako sa iyo, Sis Marvic. Ayan, papunta na ako din habang naghahanap ako ng pandikit kay Kitchen. Okay, Sis Marvic Family TV, nandito ako sa iyo, sa iyong mansyon. Okay, dito muna ako sis, sa fried chicken, air fryer. Ayan, pang 75 times access si Kuya Marvic Family TV, naka-play ka na. Ayan, katawa-tawa dyan, ha, Ayan, si Kuya Marvic Family TV, playing ka na sa fried chicken mo, si Kuya Marvic, ayan. Okay, still playing your video, Ayan, 10 plus 1 banana, ha, nakadikit na, yung banana sa iyo, kaya huwag ka layas ng layas, Ayan, si Kuya Marvic, na pala ako dito, NS Kitchen, ayan. I give you banana later, NS Kitchen. Wait lang, NS Kitchen. Wait lang, ha. Okay, si Sikoy, mag-comment na ako dito habang hindi pa inihila ni Lolo, ha. Ayan, habang naka-play ka pa si Sikoy Marvic Family TV. Ayan, Sis Manalisa. Ayan, bisitahin kita ulit, Sis Manalisa. Puntahan kita ulit mamaya, Sis Manalisa. Ayan, sino ba? Ayan, baba kayo ng bahay, para mag-spin na tayo. Makakatulog na talaga ako dito. Kayo, matutulog ako dito. Bahala kayo. Umikot ka na, host. Agoy, kaya pala ako nahihilo, Madam Yunes. Kasi ikaw pala ang may kagagawan. Ayan, pinaikot mo pala ako na pinaikot, Madam Yunes. Ayan, kaya pala ako ganito. Agoy, pastilan. Ikaw pala may kasalanan, ba't ako nahihilo? Ikaw pala may kasalanan, pinaikot mo pala ako. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, thank you so much sa pagpapaikot ng ating mansyon, Madam Yunes. Ayan, maraming salamat. Mas maganda siguro, Madam Yunes, kung sinamahan mo na rin ang pagkain sa mesa. O, di ba? Masaya. Okay, Dax, salamat. Dax, thank you so much for coming again, Dax. Ayan, thank you so much. Okay, still playing, your video, where are you, Ayan, still playing video mo. Tambay lang ako, ha. Dito lang kami. Salamat, Madam Yunes, ha. Huwag kang aalis, Madam Yunes, ha. Ayan, tawag dito. Manay Merna, di pa ako nakakapunta sa bahay mo, Manay Merna. Ayan. Basta sisilipin kita, Manay Merna, mamaya bago ko matulog. Bago ko mag-end, sisilipin ko yung, yung singit mo kung laman, Manay Merna. Ako ito, friend, sabi ni Dax. Ayan. Holograph, thank you, Holograph, thank you. Ayan, Dan full watch ka na si Kuya Marvic Family TV. Ayan, sis, nakapag-thumbs up na rin ako, Sis Marvic Family TV. Nakapag-comment na rin ako. Ayan, isingit ko muna si Manay Merna, saka singit-singitan, Manay Merna. Okay, Manay Merna, nandito ako, papunta ako sa iyo, Manay Merna. At nahihirapan pa akong hanapin yung kanyang mansyon at nakatago si Manay Merna. Coach Moti, yan, mega lang shoutout. Coach Moti. Yan, Manay Merna, nasaan ka na ba, Manay Merna? Huwag ka lumaya. Manay Merna, nandito na nga ako sa bahay mo, Ayan, paggabi na naman. Ayan, nandito ako sa paggabi na naman. Paborito ni Manay Merna itong paggabi na naman na ito. Coach Moti, maraming salamat sa pagsilip, Sir Moti. I miss you, Sir Moti. Sir Moti, I miss you na. Ayan, at tawag ito, Dan full watch na, your video, Are you still there ba, where are you, Sabi ko, huwag ka layas ng layas. Uy, tigang ulit ito, Sir Moti, tigang daw yun. Anong say mo, Sir Moti? Tigang daw ulit, Sir Moti. Ayan. Sir Moti, ano say mo dyan? Sa tigang na naman ito. Dan full watch on your video, Okay, Sir Bert, punta kita ulit mamaya, Sir Bert. Bisitahin ko ulit yung bahay mo. Okay.
Sino nga yung pupunta ko dito? Si NS Kitchen. NS Kitchen, nandiyan ka pa ba? NS Kitchen. Where are you na? Ayan. Diyos ko po, Rodi, ako inaangkap talaga. My goodness. Okay, saan si Moti? Andyan sa tabi-tabi. Takot kay Coach Moti, si Sikoy, nagtago na. Kaya nga, ayan. Oh, Coach, hi friend, sabi ni Dax. Oh, best friend pala kayo, Sir Moti ni Dax. Oy, si Sikoy Boyski. Andyan si Sir Moti. Ayan, summer hi friend. Ayan, sabi ni Dax. Okay, sino may pupuntahan ko dito? Ayan, andyan yung mga tigang, Sir Moti, oh. Oh, nandyan yung founder nung Team Tigang. Ayan, new friend support me, connect this. Ayan. NS Kitchen, where are you? NS Kitchen, where are you? NS Kitchen, where are you na? NS Kitchen. Ayan, summer mix lang, guwapa, sabi ni ano. Tingnan ko nga ito Tingnan ko nga ito si Dax, kung ipidikit na kay Dax. Ayan, si Dax na lang muna bibigyan ko. Mag-kills account ako, Dax, dahil dikit na sa'yo to, Dax. Ayan, tigang. Agoy, manay merda pa na. Oh my God, Mr. Rapon. Ayan. Ayan, tingnan ko nga ito kung may jacket ito sa akin. Wait lang guys, tingnan ko lang kung may jacket ito sa akin. Ayan. Ayan si Reliana, may galat sa Reliana. Ayan, meron pala jacket. Tigang na talaga, host. Oo, tigang na Sir Moti. Ayan, tigang na ulit daw. Ayan. Ayan, dan full watch ka na pala, Manaymer na. Iba na yung agoy pastilan. Iba na yung nag-play dito sa ano ko. Ayan, Manaymer na, +1, saging ka, Manaymer na. Nangingi ako, dumukot ako sa senyorita ni Sir Moti. Ayan, Manaymer na, dinukutan ko si Sir Moti ng senyorita. Ayan, dikit ko sa'yo, Manaymer na, ha. Manaymer na, pagpasensyahan mo na to. Ayan, pag 44 thumbs up, Manaymer na. Okay. Kanino nga ako pupunta? Ayan, hindi ko na alam. Ay, nako. Ayan, si Samok TV. Samok TV, punta ko sa'yo. Ayan, Samok TV. Bisitahin kita. Tita Tati, nagalap shoutout ka pa, sabi ni Sir Moti. Ayan, nakikinig lang si Sikoy. Pahilot mo na ako sa anak ko. Sige lang si Sikoy Summer Mix. Rest ka lang dyan. Okay lang ako. Sige lang. Ayan, pahinga ka lang dyan. Alam ko, pagod ikaw. Mahaba ba yan? Nakatanayan. Ano nga lang to? Senyorita nga lang to. Galing kay Sir Moti to. Manaymer na. Pinaikwat mo nga lang, Manaymer na. Nagreklamo ka pa. Ikaw talaga, oh. Huwag ka na magreklamo dyan. Dinaikwat ko lang yan kay Sir Moti kanina. Samok TV, where are you na, Samok TV? Ayan, si Samok TV, nasaan na ba? Bakit mawawala? Ay, iba pa na-click. Ano ba yan? Okay. Hindi okay. Ayun, si Samok TV. Samok TV, nandiyan ka pa ba, Samok TV? Ayan, 2.0 tigang na ulit. Tama ka, Sir Moti, tigang na naman yan. Samok TV, nandito ako sa bahay mo. Si Samok TV. Nandito ako sa 12 hours sa mo. Nag-OT ako sa Sikoy, Pastilan. May nilakad kasi amo ko. Late na ko uwi. Kaya nga si Sikoy, kaya mag-rest ka na lang muna dyan. Okay. Samok TV, nandito ako sa Champurado mo. Samok TV. Ayan, mag-comment ako dito. Samok TV, nandiyan ka pa ba? Ayan, Samok TV +1 panana sa'yo. Samok TV. Ayan, +1 dikit. Ayan, maraming salamat Samok TV kung nasan ka man. Ayan, nandito ako sa Champurado mo. Manalisa, sabi ni Coach Moti. Okay, next tayo. Okay. Dax. Ayan, Dax. Dax, I'm here in your house, Dax, again. Ayan, +1 banana again sa'yo, Dax. Ayan, Sir Abel, salamat sa'yo dyan, Sir Abel. Okay, Dax, I'm here in your house again, Dax. Okay, Dax, andito ako sa shorts video mo. Sir Moti, sabi ni Sis Manalisa. Hello, Sis Dax, sabi ni Edmily. Thank you so much, sabi ni Dax. You're welcome, Dax. Okay, then full watch your shorts video, Dax. Ayan, +1 banana again to you, Dax. Ayan, thank you for Dax, sa support sa live stream ni Bicolana, Dax. Thank you so much. Pretty boy, sabi ni Sisi Koy Summer Mix.
Okay, Emily, please connect return sure, sabi ni Dax. Ayan. Ayan, Samok TV, style playing kasi yung champurado, corner ng tigang, nandyan, nawawala na sa Sisikoy Boyski. Nagtago si Mote yata eh. Sa'yo na yata natatakot ngayon si Sisikoy Boyski. Okay, Dax, done again to you. One banana, Dax, okay? Sino ba yan? Si wrong timing. Kanino yan si wrong timing? Ayan, hindi ka wrong timing. Tama lang yan, wrong timing. O, di ba? Kaninong ninja si wrong timing? Ayan. You're welcome, Dax. Okay, si Edmily and Pamilya. Okay. Edmily and Pamilya, I'm here in your house. Edmily and Pamilya. Okay, Edmily and Pamilya. Ang kulit talaga, paulit-ulit. Naatok lang si host, kaya paulit-ulit. Ayan. Grabe atok ko, hindi ko madilat yung mata ko. Okay, Edmily, I'm here in your house, Edmily. Ayan, Edmily, yan pa, ano tawag dito, Edmily, may ano pa? Okay, playing ka na, Edmily, dito sa 1 minute 22 seconds. Oh, thank you so much. Okay, Edmily, ayan, playing Edmily. Ayan, Manay Tigang, ayan, ST Manaymer na. Punta kita ulit. Ayan, Samok TV, dan full watch ka na Samok TV. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Samok TV. Okay, Manaymer na. Ayan, another play to you, Manaymer na. Okay, nawawala si Manaymer na. Nag-ano nga pala ako, nag-search nga pala ako kanina. Ayan, Manaymer na. Ayan, Manaymer na. Nandito ako sa bahay mo ulit, Manaymer na. Tungkol sa ano po ba itong live na ito? Ay, tungkol po ito sa Maritisan. Tungkol to sa Maritisan. Ayan, Manaymer na, nandito ulit ako sa bahay mo. Ayan, 2 minutes and 42 seconds. Rest day done. Ayan, uwian na. Ayan, Manaymer na, playing ka ulit sa iyong video, Manaymer na. Ayan, pang 11, ay pang 112 thumbs up, Manaymer na. Ayan, Manaymer na, naka-play ka ulit ha. Pangalawang play ko sa iyo, Manaymer na. Ayan, Sir Abid TV, salamat sa iyo dyan, Sir Abid TV. Okay, Emily, dan full watch your video, Emily. +1 banana to you, Emily. Ayan, +1 subscribe sa iyo, Emily. Edmily pala, Edmily. Ayan, thank you so much, Edmily, ha. Okay, next, harang ulit, sabi ni Mrs. Manalisa. Sir Moti, salamat, Sir Moti. Ayan, Manay Tigang, ayan, playing ka na ulit, Manay Tigang, ha. Ayan, saan po di ko marinig? Ano daw? Saan po di ko marinig? Alin ba hindi mo marinig? Ako rin di kita naririnig. Wrong timing. Ayan, wrong timing ka talaga, ayan. Ay, Abed, sabi ni NS Kitchen. NS Kitchen, ayan. Papunta na ako sa bahay mo, NS Kitchen, huwag ka na lumayas. NS Kitchen, nahuli din kita, NS Kitchen. Kanina pa kita inahangking, NS Kitchen, NS Kitchen. Kanina pa kita inahangking, ayan. Nahuli din kita sa wakas. Ayan, nandito na ako sa bahay mo, NS Kitchen. Okay, NS Kitchen. Dito ako sa short video niya. Pupunta. Okay, NS Kitchen, playing your video, NS Kitchen, +1 banana to you, NS Kitchen. Ayan, Madam Eunice. Meron ka na naman, Madam Eunice, bagong ayan. Bigyan natin ang jacket si Madam Eunice. Okay, NS Kitchen, +1 banana to you, NS Kitchen. NS Kitchen, where are you? Yan, +1 banana to you, NS Kitchen, pang 931 bananas. NS Kitchen. Wala talaga. Na naman to si NS Kitchen, nagtalon-talon na naman ito sa ibang live. Ayan, para mahanap niya yung 70 bananas na hinahanap niya. Ayan. Maraming salamat sa iyo, si Queen Eunice, si Queen Eunice, maraming salamat. Si wrong timing, si Madam Eunice yan, tutog ko.
Palagay ko nga. Madam Eunice, sa'yo ba yan si wrong timing? Madam Eunice? Kung hindi yan kay Madam Eunice, kay Coach Moti yan. Nakatambay lang si Sikoy kasi may ginagawa ko. Sige lang si Sikoy Marivic. Ilan? Salamat si Sikoy. Ayan. Madam Eunice, umamit ka na dyan, ha? Ayan, nandito ako. Ayan, Dan Pulwats ka na ulit. Ka dito, Manay Merna. Sa pangalawang play ko sa iyo, Manay. Ayan. Another play sa iyo, Manay Merna. Nandito ako sa 2 minutes and 18 seconds sa MRT station, Manay Merna. Ayan. Pang 84 thumbs up, Manay Merna. Lalaki po ako. Sir Bert playing sa Putiki. Ayan. Si Sir Moti yan. Ayan. Manay Merna. Ay, Nanay Mirna ba? Sabi? Nanay Mirna ba? Hindi, Manay Mirna. Anong Nanay Mirna ka dyan? Ayan, disgusting. Thank you for coming, disgusting. Ayan. Ayan, kay Sir Moti nga yan. Check yan, kung hindi yan. Pero hindi eh. Mga big letter yung bahala na. Kay Sir Moti nga siguro yan. Kung hindi kay Madam Eunice yan. Silang dalawa lang ang maraming dyan. Salamat po sa Butiki. Ingat po. Ayan, sabi ni Sir Bert. Okay, Manay Merna, still playing sa pangatlong play ko sa iyo, Manay Merna. Rilliana, yeah, Rilliana, thank you for coming again, Rilliana. Papunta na ako sa iyo, Rilliana. Yan, nahanap kita kanina. Di ninyo sinasagot anong ko, tungkol saan po ba itong live niyo po. Pag po ba kayo sinagot ko, kung tungkol saan, di na po ba kayo mangungulit? Okay, Rilliana, nandito na ako, Rilliana. Ayan. Tungkol nga ito sa Maritisan, wrong timing. Sir Bert, Dan Paul Watts po sa Butiki. Ayan. Okay, Rilliana, nandito ako sa bahay mo. Rilliana, ano ba ito si Rilliana? Ano nito? Rilliana, I'm here in your house. Rilliana, ayan. Playing your video. Ayan. Rilliana, I'm here in your house. Ayan, playing your video. And then, I give you banana after playing your video, Rilliana. Thank you for coming. Okay, wrong timing. Ayan, tapos na ako naka-play na. Ayan, halika na, magkwentuhan tayo, wrong timing. Nagtatanong ka, halika na rito. Ano yung tinatanong mo? Ayan, Ate Merna, handa na ako sa pangatlong play ko sa iyo, Manay Merna. Ayan, mag-comment na lang ako dito. Mag-heart na lang ako dito, Manay Merna. Ayan, padasal po. Ayan, Holy Week na. Ano padasal ka dyan? Bakit? Ano po? Mandadasal? Salamat po, Ma'am Manalisa. Ayan. Okay po, kahit di ko naintindihan, naligaw lang po ako dito. Ayan ang sinasabi ko, di ba? Wrong timing ka nga talaga. Kaya nga wrong timing pangalan ng channel mo. Dahil wrong timing na. Saka na doon, sa tamang daan sa pupuntahan mo, wrong timing. Ayan. Baka may katanungan ka pa na nakalimutan magtanong ka na bago ka pumunta doon sa pupuntahan mo, wrong timing. Merna, na ako sa iyo sa pangatlong play ko sa iyo. Ayan, Ate Shay, maraming salamat. Ayan, si my friend Marot, may galap shoutout. My friend Marot, hintay kita kanina, nandiyan si Musical Voice kita kami, my friend Marot, bagoy. Ayan, my friend Marot, thank you for coming. Okay. Ayan. Ate Shay, are you still there ba, Ate Shay? Okay, Rilliana, ang ganda-ganda ni Rilliana. Sino ba ayan, tingnan niyo si Rilliana, iba lahi niya. Ang ganda-gandang babae. Ayan, Rilliana, still playing your video, Rilliana. Okay, my friend Maro. Ayan, I'm good, my friend Maro. Okay lang, si Bicolana. Ayan, what's my shorts only, friend? Ayan. Sir Maro, shorts again? Ayan. If you have time, watch my long video, full friends, sabi ni Sir Marop. Sir Marop, ako inaantok na talaga sa totoo. Sir Marop eh. Okay, nandito na ako. Sino ba yung i-play ko dito? Nawala na si Ennis Kitchen. Ayan, Ennis Kitchen, bahala ka dyan sa buhay mo. Ayan. Nawala si ano. Okay, Sir Bert, puntahan mo na kita, Sir Bert, bago si Sir Marop. Sir Bert, punta kita ulit sa iyong bahay, Sir Bert. Another place sa iyo, Sir Bert. Dahil,
Bibigyan kita ng parangal, Sir Bert, dahil madalas ka nandito, nakatabay sa ating live ko, Sir Bert. May parangal ka ngayon, Sir Bert. Bibigyan kita ng pabuya. Ipag-play kita ng another play mo, Sir Bert Window. Nandito ako, Sir Bert Window, sa bahay mo. Ayan, another play sa iyo, Sir Bert Window. Dito ako sa sa 1 month. Ay, hindi, ano ba ito? Dinala sa ICU. Ayan, 5 minutes and 44 seconds. Sir Avin TV, maraming salamat, Sir Avin TV. Ayan, Sir Bert Window, still playing ka na. Ay, playing ka na, Sir Bert Window. Ayan. Pa 132 thumbs up, Sir Bert Window, plus 1 dikit sa iyo, plus 1 banana, Sir Bert Window. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Bert Window. Sir Avin, maraming salamat. Ayan, guys, pakunik kay Sir Marok. Nakapin, guys, si Sir Marok. Ayan, pakikunikan natin si Sir Marok, guys. Agoy, ayan. Ayan, parangal ng... Tama yan, Sir Bert. Correct ka dyan. Parangal ng, still watching. Ayan. Harang. Oh, naharang daw si Madam Eunice. Anong humarang sa iyo, Madam Eunice? Ayan. Dan, Marot, sabi ni Madam Eunice. Okay, Aureliana, still playing your video, Aureliana. Ayan, Aureliana, plus 1 banana to your Aureliana. Ayan. Nawala si Boyski, nawala si Sir Mote. Aba, ibang yan. Ibang na yan. Si Boyski, nagkasabay pa kayong nawala ni Sir Mote. Aba, hindi na yan kapani-paniwala, kayo na hinala na yan. Sir Mote, mukhang may may hinala ako na hindi maganda, Sir Mote. Wow, Munes, ayan. Okay, Sir Marok, I will play your mga shorts video mo, Sir Marok. I-play natin ang mga shorts video mo, Sir Marok. Stay put ka lang muna dyan, Sir Marok. Ayan, yung mata ko, Sir Marok, hindi na madilat, Sir Marok. Ayan. Magpatawa ka nga, Madam Eunice. Oh, thank you, Lord. Tadigay pa ako. Hello, Manalisa. Sabi ni Sir Marok. Kailan kaya babalik yung boses ko, guys? Sagutin niyo ba? Ayan, Madam. Pem Eunice, sabi ni Sir Avin. Guys, alam niyo ba kung kailan babalik yung normal kong boses? Ayan, thank you for the pin, dear. Oh, dear Marok. Dear Marok, I'm here in your house. Kinig mo na ako. Sige lang, ngayon. Manalisa TV, bakas ako magsusukli, ha? Bukas, hindi pala bakas. Pasensya na po, sabi ni Sir Bert Window. Okay, Reliana Danpul, what's on your video, Reliana? Plus 1 banana to you, Reliana. Ayan, thank you so much, Reliana. Oh, Reliana, thank you, Reliana. Ay, sino yan? Si Christian. May love shoutout, Christian. Thank you for coming, Christian. Baby pa din ang bahay ni Christian. Ayan, Christian, bigyan kita ng jacket mo, Christian, ha? Ayan, makipagyakapan ka dyan, Christian, sa ibaba. Dahil baby pa yung bahay mo, Christian. Agoy, ayan. Sis Mariby Cubian, maraming salamat, Sis Mariby Cubian. Ayan, still playing, Sir Bert Window, sa iyong parangal. Okay. Ayan. Still playing sa iyong parangal, Sir Bert Window. Maraming salamat. Okay, Sir Marok Hussein. I'm going to your shorts video, Marok. Ayan, my friend Marok. Ayan na naman si Ennis Kitchen. Saan kusina na naman kaya ito galing si Ennis Kitchen? Ma'am, Summer Mix Vlog, may love shoutout. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Ayan, next kita dito si Sikoy Summer Mix, ha? Okay, my friend Marok. I'm here in short video na siya, my friend Marok. Okay. First, play your shorts video, my friend Marok. Ayan. My friend Marok, playing na yung short video. Ayan. Thumbs up dan, my friend Marok. Ayan, please support my friend. Ayan. Ayan, watch my long video full if... akala ko ba shorts video papaplay mo? Ayan. Later, Sir Marok, I will play your long video. Ayan, kayo, Sir Mikael, in Madam Summer, pending. Anong pending? Kala ko pending program, Madam Eunice. Ayan. Have a comment on my videos. NS, sabi ni Sir Marok. Sir Marok, may shoutout from Sis Manalisa.
Ayan. Naku, huwag ka makasharot-sharot yan, Lexus TV. Bilis-bilisan mo umuwi at kanina pa kita iniintay dito. Huwag ka makasharot-sharot. Uy. Ayan. Manalisa, salamat, sabi ni Sir Marop. Ayan. Ennis Kitchen, saan ka na naman galing? Ayan. Marop, Sir Hein, sabi ni Dax. Dax, thank you for coming again, Dax. Thank you so much. Sir Marop, ayan. Another play in your video, Sir Marop. Okay, Sir Marop, I'm here in your shorts video again, Sir Marop. Andito ako sa gate, wala akong pakialam sa'yo kung nasa gate. Wala na sa'yo, Lexus TV. Pag wala kang dalang pasalubong Lexus TV, huwag ka nang pumasok. Hane, ha? Nako. Ayan. Okay, Sir Marop, done to you, 2 videos, shorts video. Another play your shorts video, Sir Marop. Ayan. Another play your shorts video, Sir Marop. Okay? Ayan. Dax, thank you. Thank you so much, Dax, sa pag-support, Dax. Ayan. Marop, sir, please connected my channel. Return, sir. Malayo ka pa, Lexus TV, naririnig ko na yung ingay ng cellphone mo. Hinaan ko naman yan. Ayan. 21 viewers, thank you so much. Yeah, I have a comment on my video. Ayan, hindi ako napo-comment, Sir Marop. Sino ba yung naka-play ko dito? Ayan. Teka nga, tingnan ko nga. Sino yung naka-play dito? Si Sir Bert Window. Sir Bert Window, dahil full watch na ako sa Danila sa ICU, Sir Bert Window. Ayan, mag-comment lang ako dito, Sir Bert. Ayan. Sana all na lang, nasa ICU. Okay, Sir Bert Window, done full watch na, Sir Bert Window. Ayan, Dax, thank you for coming again, Dax. Ano yan, inamoy-amoy mo yung kilik-kilik ko. Ayan, please join my channel. Sabi ni ayan, Sir Abin TV, salamat, Sir Abin. Ayan, Sir Abin, bisitahin ko ulit yung mansion mo, Sir Abin TV. Okay, dana ako, Sir Bert Window, ha? Sir Bert Window, thank you. Sir Bert Window, thank you so much, Sir Bert Window. Okay, Sir Abin TV, papunta ko sa iyo ulit, Sir Abin TV. Okay, Sir Marop, ayan. Pang-apat na play sa iyo, Sir Marop. 4 na play sa iyong Sir Marop, sa iyong shorts video, Sir Marop. Ayan, another play, Sir Marop. Ayan, thumbs up done, Sir Marop. Another play your shorts video, Sir Marop. Ayan, thank you so much, Sir Marop, ha? Hindi ka na, Sir Marop, pag-ingay dyan, ha? Dahil naka-play na ako. Hello, dear Lexus, bro, sabi ni Sir Marop. Okay. Sir Abin TV, papunta ulit ako sa iyo, Sir Abin TV. Ayan, papunta ulit ako sa iyong mansion, Sir Abin. Ayan, Sir Abin. Sir Abin, meron akong ibubulong sa iyo, Sir Abin. Nasaan ka ba, Sir Abin? Ayan. Ayan, tingnan ko muna po si Dax, kung dikit pa po sa iyo, Dax. Ayan. Pero nabigyan ko na yan si Dax. Ayan, Dax, nabigyan na kita kanina, Dax. Bukas naman, Dax, para hindi sabay-sabay. Ayan. Sir Abin TV, nandito ako ulit sa mansion mo, Sir Abin TV, ha? Ayan, maraming salamat, Miss Bicolana. You're welcome, Sir Marop. You're welcome, Sir Marop. Okay? Ayan. Sir Bert Window, ayan, pinuntahan ka kagad ni Lexus TV, na-miss ka raw niya, Sir Bert Window. Sir Bert Window, sana all na-miss. Ayan. Ayan, Sir Abin, nandito ako, Sir Abin, sa mahaba mong long video. Kaya nga mahaba, long. Sir Abin, nandito ako sa 13 minutes mo, 1 second sa premiere mo kahapon na nakatulog ako sa tagal, Sir Abin. Ayan, kayo ka na, Sir Abin, ha? Sa hindi ako nanalo dito, Sir Abin. Ayan, talaga naman po. Isa-isa na lang talaga, Sir Abin. Hindi mo pa ako pinanalo, aboy. Ayan, si Sikoy Summer Mix, kayo na lang ang natitiran, ayan. Ni si Sikoy Muniz, ayan. Si Reliana, dana rin ako kay Reliana. Okay, Sir Marop, done 5 shorts video, Sir Marop, ha? Ayan. Isang 38,000. Ay! Isang 20,000. Isang 15,000. Okay, Sir Marop, ayan, +1 banana to you pala, Sir Marop. Ayan, +1 banana, Sir Marop. Ayan. Sir Bert Window, ayan, nasa bahay mo si Lexus TV, nanginginain doon sa bahay mo, Sir Bert Window, nanginginain ng suman. Ayan. 20CH, mega lang shoutout, siya 20CH. Ayan, +1 banana, Sir Marok, ha? Okay.
Okay, na Sir Abin TV, still playing ka Sir Abin TV. Ayan, Lee Songsun TV, thank you for coming, Sir Lee Songsun TV. Okay, salamat po, sabi ni Sir Marok. You're welcome, Sir Marok. Aha, kanino ako pupunta ngayon? Si Koy Summer Mix. Si Koy Summer Mix, I'm here in your house. Si Koy Summer, nandito na ako sa iyong mansyon. Ayan, si Sikoy, umpisahan ko dito dahil ito, bago lang ito si Sikoy, umpisahan ko dito sa tortang gili si Sikoy. Araruhin ko ito pababa si Sikoy. Ano ba tawag dito? Hello everyone, nice to meet you everyone, sabi ni Lee Songsun TV. Lee Songsun TV, thank you for coming, Lee Songsun TV. Ayan, maraming salamat, sabi ni Sir Marok. Okay, si Koy Summer Mix, may ads ka pa sa iyong tortang giles. Ay, ano ba? Tama, tortang giles. Okay, Sir Aben, still playing ka, Sir Aben, sa iyong paglalaspatcha, Sir Aben. Ayan, Sir Aben. Baka makatingsod ka ng apam dyan na Koreana, Sir Aben, dahan-dahan sa paglalaspatcha. Ay, Lexus TV, nasaan yung kasalubong na hinihingi ko? Ako'y nagugutom. Ako nga, nagutom eh. Abay, dapat di ka na umuwi, wala ka palang pasalubong. Anak ng wedding, Lexus TV, kanina pa ako nagkita, magkakon tayo hindi nagkita. Tanghalian, sopas. Ginuugid. Hindi. Kumain ka na dun. Bago pa ako magalit. O diba, Sir Bert Windo? Tignan mo, Sir Bert Windo, hindi ako dinala ng pasalubong. Tapos diretso siya agad sa bahay mo, Sir Bert Windo. Parang nakita ko si Sir Bert kanina sa live ko. O, hindi. Ang sakit-sakit naman sa mata ng live mo. Sa susunod, huwag ka nagla-live ng ganon. Napakalikot, nakakaduling. Salubong na yung mata ko kanina. Report pala pa sa lubong para makauwi. Oo, totoo yan. Tama yan, Sir Bert. Nakalagay sa dibdib yung cellphone. Hindi ko nga siya napansin, Sir Bert. Nakapasok ng gate. Dapat di siya makapasok ng gate. Walang dala pa sa loob. Ay, nakapasok na nung mapansin ko. Di pala nakalak yung gate namin. O di, ayan. Sir Abin, ang ganda ng bulaklak, Sir Abin. Anong puto ba ito, Sir Bert? Okay, si Koy Summer Mix. Ayan, dalang ko si Koy Summer Mix sa dilis. Ayan, Sa kape? Ayan, another play ko si Koy. Kaya lang hindi ako makakapag-comment si Koy, ha? Thumbs up lang muna, ha? Kasi Ayan, another play si Koy dito sa meatballs. Ayan, lalaki ng view. Sana all. Sana all na lang talaga si Koy Summer. Ayan, pangalawang play si Koy Summer Mix sa meatballs mo. Ayan, thumbs up ulit. Pang 89 thumbs up si Koy Summer Mix. Hindi ako makapag-comment kasi hindi ko mapindot yung comment section nito. Puro thumbs up lang ako si Koy Summer Mix. Ayan, pangalawang play sa iyo si Koy Summer. Ayan, sa 17 viewers natin na nandyan, maraming salamat. Ayan, Sir Bert Pindo, naku, agoy. Naduling-duling ako kanina. Bud. Tapos hindi pa siya marunong mag-shoutout doon sa mga bisita niya. Hindi pa siya nagbibigay ng jacket. Ginaw na yung mga bisita niya. Walang pakialam. Hindi, ikot lang, ikot. Wala siyang yung cellphone niya, umiikot eh. Ayan. Thank you so much, Sir Marok, sa pag-support. Thank you so much. Ayan. Sir Abin TV, still playing ka, Sir Abin TV? Una pa lang, patay na yung cellphone eh. Ayan, si Koy Summer Mix, still playing kasi si Koy Summer Mix. Kaya hanggang ngayon, duling ako eh. Hanggang ngayon, sa lubong yung paningin ko, kakanood ko ng video mo, di mo malaman kung saan, kung saan ang direksyon eh. Kumain ka na doon. Lumutan ko yung charger na ito. Niintay-intay ko pa naman yung pasalubong. Sabi ko, sakto, pagkatapos ko na mag-live, may kakainin. Yung pala nga. Dito lang, tumingin siya. Pag pala tumatanda na, wala na talaga. Wala na talaga. Patuloy si Maro. Ayan, si Koy Summer Mix. Ayan, dahil full watch ulit. Si Koy Summer Mix sa pangalawang play. Okay, pangatlo si Koy Summer Mix. Nandito ako sa Crispy Fry. Sa Crispy Fry pala. Ayan. 1 minute and 22 seconds. Si Koy Summer Mix. Playing ka na ulit. Ayan. Pag 89 thumbs up si Summer Mix. Ayan, thank you so much. 19 viewers, thank you so much.
Ayan, si Hara. May galap shoutout sa iyo, si Hara. Ayan, si Hara. Nanay Corazon, maraming salamat po, Nanay Corazon. Magandang gabi po. Ayan, maraming salamat sa pagsilip sa ating live, Nanay Corazon. Ayan, maraming salamat po, Nanay Corazon. Si Maro, naka-pin pala, no? Teka, pupunta sa server. Okay, Nanay Corazon, thank you so much. Ayan, puntahan kita, Nanay Corazon. Ayan, server, done full watch na. Ayan, Sherbert, dan full watch na raw sa video mo, Sherbert. Okay, 23 viewers. Si Agent, ano ba to? Agent Stylo ba to? Agent Stylo. Ano yan, lobat pa yung isang cellphone na yan? Ha? Maro pang nakano, no? Ayan, si Sikoy Summer Mix, dan full watch ka na ulit, +1 banana si Sikoy. Ayan, 4 na play sa'yo si Sikoy Summer Mix, ha? Ayan, maraming salamat. Maraming salamat po ulit, Bro Lex, sabi ni sis, ay ni Sir Bert. Okay. Tayo, kay Agent. Agent, ano ba to si Agent? Agent, laki ng bahay ni Agent. I give you moderator, Agent. Ayan, nanginginig pa, Agent. I give you moderator na. Ayan. Agent Stylo, yan. Mega love shoutout sa iyo, Agent Stylo. Thank you for coming. Okay. It's Asipa Life. Thank you for coming. Si Sikoy Marvic. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Dan ako sa iyo. 4 na video mo si Sikoy Summer Mix +1 dikit sa iyo, si Summer Mix. Ayan, Nanay Corazon. Ayan, puntahan kita, Nanay Corazon. Okay, Agent, I will pin your link. Ayan guys, pa-connect. Okay. Nanay Corazon, papunta po ako sa iyong bahay, Nanay Corazon. Ayan. Okay, Sir Marop, playing your video, Lexus TV. Is playing your video, Sir Marop. Long video, Sir Marop. Okay, Sir Marop. Ayan, Nanay Corazon, papunta ako sa iyong bahay, Nanay Corazon po. Nanay Corazon. Nandito po ako sa bahay mo, Nanay Corazon. Ayan. Nanay Corazon. Ayan, Nanay Corazon, nandito po ako sa iyong 3 minutes and 28 seconds. Ayan, Corazon, talong. Ano ba to? Talusig ba to? Talongge. Corazon, talusig. Ayan. Merienda po tayo. Ayan, Nanay Corazon, playing ka na po, Nanay Corazon. Ayan. Ano na kumakain? Naka-play ka na po, Nanay Corazon. Ayan, Mami Kulana, good night na. Sige, Sir Aben. Good night na, Sir Aben. Malapit na mag-full watch yung video mo, Sir Aben. Okay? Maraming salamat, Sir Aben, ha. Good night. Ayan, still watching si Sir Bert Pindol. Thank you, Sir Bert. Okay. Agent Stylo, ayan. I will visit to your channel later. Agent Stylo. Ayan. Ayan na yung video ay cellphone mo. Okay. Nanay Corazon, nandyan pa po ba ikaw, Nanay Corazon? Okay, Sir Abin TV, mag-comment na ako dito. Pag 67 comment ako ay thumbs up, Sir Abin TV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Abin TV. Ano ulam, Bro Lexus? Ang ulam niya, Sir Bert Window, bulaklak. Ayan, good night, Mami Kulana. Good night, Sir Abin. Ayan, Sir Marop, done watching your video, Sir Marop. Wala na si Sir Marop, umalis na yata si Sir Marop. Kasi yung nakapinat ko. Si Agent Stylo. Ayan, Agent, I'm going to your link na, Agent. Pupunta ko yan. Agent, where are you, Agent? Agent, are you still there ba, Agent? Ayan. Flower pala. Flowers nga, bulaklak. Ayun, tama. Flowers, bulaklak, iisa lang. Press ba? Yes, press na. Namumukadkad pa lang. Ito na ako, Agent Stylo. Ayan, Nanay Corazon, nandyan pa po ba kayo, Nanay Corazon? +1, Nanay Corazon. Ayan, Sis Marvic Kubian, salamat sa Sikoy. Thank you for coming, si Sikoy. Mas Ayan. niya eh. Kumuha, bilihan na. Ayan, 10 p.m. na. Ayan, malapit na tayo mag-end, guys. Para ano?
Okay, sino pa ba yung hindi natin napupuntahan? Ayan, ayan. Sino ba to? Ngayon ko lang napansin yung bulaklak pala ang nagsasalita ngayon sa live. Talaga na. Sir Bert Wito, at ang bulaklak nagsasalita talaga na. Wala na yata si Edith Style. Ayan, wala na, hindi na nag-comment pa. Agent, where are you na? Agent, where are you na ikaw? Yan, mag 2 hours lang tayo ngayon dahil sobraan ko to. Ayan, Sir Bert, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Bert. Ayan. Ayan, Sis Maribig Family TV, ay Sis Maribig Ubian. Salamat. Ayan, another play nga kita, Sis Maribig Ubian. Ikaw na lang yung hindi ko na-play, another play. Ayan. Sir Aben, dahil full watch na Sir Aben ha. Salamat Sir Aben. Skip ka na dyan Sir Aben. Okay, nandito ako si Sikoy Maribig Kubian. Another play sa'yo, si Sikoy Maribig Kubian. Ayan, Haini. Yan, next play kita dito, Haini, sa nakabilang cellphone ko, Haini. Ha? Ano? Ano kayo style? Okay, Sis Maribig Kubian. Another play sa'yo, Sis Maribig Kubian. Ayan, dito ako ulit, Sis Marvic, sa meet my cousin, Sis Marvic Kubian, ayan. Pang 47 thumbs up, Sis Marvic Kubian. Landmark yun ito. Hindi na bumalik eh, umalis na, oh. Okay, Haini, nandito ulit ako sa iyo, Haini, sa bahay mo, Haini. Ayan, pangalawang play ka din, Haini, +1 banana ka ulit, Haini. Ayan. Ayan, dito ako sa airport, tips 2024, Haini, 6 minutes and 8 seconds, Haini. Ayan. Amo City. Ayan, playing ka na, Haini, +1 banana ka, idikit ko na, Haini, para hindi na ano. Hindi ako makakapag-comment, Haini, dahil yung nag-play sa'yo, yung ano, yung hindi mapindot yung ano, yung, yung tawag Samo dito. TV tayo. Yung keypad ko, ayaw mapindot, Haini. Samo TV. Hi, my friend, ayan, si Bipulag, ayan, si Agent pala. Agent, ayan, Agent. Agent, playing your video, Agent. I'm here in your house, Agent. Ayan, Sis Maribig Kubian, still playing sa video mo, Sis Maribig Kubian. +1 banana ka, Sir Maribig. Sis Maribig, ayan, my new short video, please, friend. Okay, support my friend, sabi ni Bipula. Ayan, Sis Maribig Kubian, +1 banana sa'yo, Sis Maribig Kubian. Okay, Madam Haini, still playing ka sa iyong airport. Okay guys, pakunik sa ating nag-upload. Ayan, please connect to the 119 guys. Please connect to the 119. Ayan. Hirap talaga ang bigat niya. Hindi mo pa chinarge yun. Dapat nagamit man lang. Zero balance ito. Ayan, Sis Maribig Kubian, still playing ka, Sis Maribig Kubian. And then si Haini, still playing din. Haini, hindi ako nakapag-comment, Haini ha, kasi hindi ko mapindot yung comment section ko, Haini ha. Thumbs up lang ako. Nakasabay ko pa sila mayo. Hindi rin nanalo. Doon din. Ano ba yun? Anniversary? Hindi na nag-assembly. Kinopuro mo tayo Santa Rita yung Santa Rita, Bulacan. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Sis Maribig Family, ay Sis Maribig Kubian TV, ay Sis Maribig Kubian. Ayan, ano na ako dito. Salampurado, sarap po. Kanina yan. Kay Muok. Okay, Bifula, ayan. Sis Maribig Kubian, malapit ka na mag-full watch. Okay, Bifula, I'm here in your house, Bifula. Bifula. Si Sikoy Maribig, Family TV, salamat si Sikoy. Ayan, i-play kita ulit dito si Sikoy. After nito, another play, ikaw si Sikoy Maribig, Family TV. Okay. Magpapapul watch na si Muok. Plus isang subscribe. Wala na yata si Samok TV. Samok TV, nandiyan ka pa ba, Samok TV? Ayan, mag-comment ka dyan, mag-comment ka dito. Comment na ako dito. Ay, din eh.
Sa Mug TV, ayan, dan full watch ka na kay Lexus TV. Ayan, dumikit siya sa'yo. Pakibalik ka na lang sa Mug TV. Grabe talaga ako ko. Okay, Sis Maribig Cubyan, dan full watch ka na, Sis Maribig Cubyan. Ayan, maraming salamat. Sis Maribig Cubyan, another play sa'yo. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Okay, Bivula, I'm here in your house, Bivula. Are you still there pa, Bivula? Baka wala ka na dyan, Bivula. Ano po? Madam Heini, yan, still playing ka, Madam Heini. Hindi, mag-check sa account ako ka. Okay. Live na rin si Sarok. Dati hindi ko nagla-live si Sarok na hanggat may nagla-live pa. Nag-iintay siya ngayon, hindi na rin. Ayan, sino may pupuntahan ko? Ayan la, Bifula, I'm here in your house. Ayan, tapos mag-end na tayo. Ayan, Bifula. Bifula. I'm here in your house playing your video, Bifula. Ayan. Ayan. Okay, like done your video, Bifula. Si Kuy Maribig Family TV, ayan, naka-play ka kay Lexus TV. Ayan, mag-shoutout na tayo. Tayo mag-2 hours lang ngayon at nakakaantok na, grabe na. Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng pumunta sa aking live. Thank you so much. Kay Sis Manalisa, maraming salamat. Siyempre kay Sis Boyski, kay Coach Moti. Ayan, sa lahat ng nagpunta, kay Marvin Cubian, kay Ed Bons, kay Madam Eunice, kay Sir Bert Windo, kay Maro. Ayan, Sir Maro, thank you so much. Kay Holograph, nakita ko si Holograph. Kay Bifula, ayan. Thank you sa mga hindi natin nabanggit dyan. Kay Marvin Family TV, maraming salamat. Ayan, kay Samug TV, thank you so much, Samug TV. Ayan, thank you sa mga hindi ko nabanggit guys. Ayan, basta sobra-sobra ako nagpapasalamat sa inyong lahat, especially kay Sir Aben. Sir Aben, thank you so much. Kay Sir Bert, ayan. Sir Aben, maraming salamat sa iyo dyan. Kay Sisikoy Summer Mix, ayan. Nanay Corazon, maraming salamat. Dumaan lang si Nanay Corazon. Kay It's a Fast Life, thank you so much. Si Ejen, ayan. Si Hara, nasaglit lang din si Hara. Hindi pa man nabibisita yung bahay, umalis na. Pero okay lang din, ayan. Maraming salamat sa inyo guys ha. Ayan, mag-i-end na ako. Mag-i-end na si Bicolana. Ayan, maraming salamat. Si Kuy Marvin Family TV, still playing yung sayo. Tutuloy na lang to si Marvin. Ayan, naka-play ka kay Lexus TV. Sir Bert Windo, salamat. Mag-i-end na ako. Maraming salamat. Ayan, bye everyone. God bless atin lahat. Thank you so much. Ayan, maraming salamat guys. Bye! Grabe talaga ang